magsabi ng Praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamahal po si Praise God. At iniling po sa ating mga beloved mga kapatiran, Praise God, na rin nakabihis na maminamahal. Tayo na po yung mag-umpisa na sa ating balgawain, Praise God, na rin maminamahal. Upang lahat po maminamahal na ating mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi bayang dagat, Praise God, na narito daos po ng ating Sunday service, Praise God. Sa kanilang paglalakbay, pag-ingatan sila parating malahati sa ating balgawain. Praise God, sa mga oras suminamahal, bago mapalat ng pinakamataas sa pupuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapang Jesus, and double honor, double kalong po sa Pastor Wildis Taradalmeda, sa mga pag-alala, nuwan truth, ginagalang San Pastor Lina, Praise God, and whole family of Almeda children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers and Praise God, sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatiran datihan mambaguan, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapitbahay Praise God, magandang umaga na po sa mga oras na maminamahal, at maging sa ating mga nanonood po maminamahal ng ating webcast Praise God, ating sa Facebook page maminamahal, maging sa YouTube channel maminamahal, lahat po na nakantabay o nanonood Praise God, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi magandang oras po dyan. And Praise God, purihin ang ating pinakamamalapay si Praise God sa umagang ito, na narin na magandang panahon na ipinagkalob ng ating pinakamamalapay si Praise God, na narin tayo mga galak maminumhal, dahil narin, Praise God, yung kagalakan na nalaging binibigay ng ating pinakamamalapay si Praise God, na narin maminumhal, bumasa tayong ilang mga talata, Praise God, na narin maminumhal upang maliwanagan tayo sa ating mga ginagawa sa ating banal gawain. Pero dito maminamahal sa mga awit, Praise God, ang talata ay 101, diretso ang basa hanggang 5. Praise God, nasabi rito mayroon, magkaingay kayo ng may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain, mangaglingkod kayo na may kasiyahan sa Panginoon, magsipilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Praise God. At sa 3, alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos, na siyang lumalang sa atin at tayo sa Kanya, at tayo binigyan at tayo Kanyang bayan, Praise God, at ang mga lupa na Kanyang pastulan. Praise God, nasabi ng 4, magsipasok kayo sa Kanyang mga pintuang daan na may pasasalamat, at sa Kanyang luubang na may pagpupuri, magpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan. Praise God. At sa 5, sapagkat ang Panginoon ay mabuti at ang Kanyang kagandahang loob ay magpakailanman, at ang Kanyang pagtatapat ay sa lahat ng salinlahi. Lahat magsabi ng Amen. Praise God. Praise God, na sabi ng ating pinakamamalapay Jesus, na tayo mamilay maglingkod na may kasiyahan. Lahat magsabi ng Amen. Nasabi niya, Praise God, magsilapit tayo maminumhal, na narin maminumhal sa ating pagpupuri, Praise God, na tayo nag-aawitan na may kasiyahan, na rin maminumhal, na tayo maminumhal ay, sabi nga, magsilapit tayo, Praise God, na narin sa ating pagpupuri, kailangan ay masaya maminumhal, na ipinapakita natin, hindi po sa tao maminumhal, hindi po kami ang pinupuri ninyo maminumhal, hindi po lahat ng mga tumatayo dito sa pulpito ang pinupuri natin, Praise God, kundi tayong lahat maminumhal ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating sa lahat maminumhal ng mga biyaya, mga pagpapala, ang kahabagan ng ating pinakamamalapay. Siyempre, lagi tayong pinag-iingatan, lagi tayong sinusubaybayan, lagi tayong maminumhal na rin inililigtas ng ating sa lahat ng mga gawa na maminumhal, ng mga kaaway. Praise God, na rin maminumhal, lagi tayong, sabi nga maminumhal, meron tayong shield, maminumhal, na nanggagaling sa ating sa unat panalangin natin ginagalang malapasor, Praise God, at sa kanilang pagpapagal, maminumhal, na nandito, maminumhal, nakilala natin, maminumhal, itong buong katotohanan, na narin sa ministeryong ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maminumhal, magpasalamat tayo sa ating pinakamamalapay Jesus, na narin maminumhal, na narin ang ating ginagalang malapastor Wildis Taradalmeda, ang ating assistant pastor Lina Silmeda. Praise God, sa kanilang pagpapagal, maminumhal, na nalaman natin yung katotohanan, yung tamang pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, at tamang pagsamba sa ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Praise the Lord! In Praise God, sa oras may numhal, na narin may numhal, bumasa pa tayo ng ilang mga talata pa. Praise God,
Bakit tayo maminahal gumagamit ng mga panugtog, maminumhal, katulad po ng gitara, First God, yung drum set, maminumhal, yung ating keyboard, maminumhal, maging yung bass, maminumhal, nanarian, maminumhal, ay nakasaad sa salita ng ating pinakamamalas. Dito, maminumhal, mabasa po natin yan, First God, sa mga awit, maminumhal, sa mga huling talata, sa 150, maminumhal ay talata, maminumhal. 1, tuloy-tuloy ang basa, hanggang 6, First God, sa 1, maminumhal. Purihin ninyo ang Panginoon, purihin ninyo ang Diyos sa kanyang santuaryo, purihin ninyo siya sa langit sa kanyang kapangyarihan at sa dos. Purihin niyo siya dahil sa kanyang makapangyarihang gawa. Purihin niyo siya ayon sa kanyang marilag na kadakilaan sa 3. Purihin niyo siya ng tunog ng pakakak. Purihin niyo siya ng sintuaryo at alpa. At sa 4, purihin niyo siya ng banderetas at sayaw. Purihin niyo siya ng mga matunog na kawat ng plauta. At sa 5, purihin niyo siya ng matutunog na simbalo. Purihin niyo siya na pinakamatutunog na mga simbalo. Praise God. Sa 6, purihin niyo ang bawat may hininga ang Panginoon. Purihin ninyo ang Panginoon. Lahat magsabi ng Amen. Na minumhal, inuutos ng ating pinakamamalapis, praise God, na purihin natin daw siya sa lahat ng mga bagay na may mga instrumento na yan. Praise God. Yung maminumhal, sabi nga, yung pinakamatutunog ng mga simbalo, maminumhal. Bagamat maingay yan, maminumhal, pero hindi tayo nag-iingay ng walang kabuluhan, kundi nag-iingayan tayo, praise God, dahil pinupuri natin ang ating pinakadakilang malapayang susi. Praise God, na maminumhal dahil sa pasasalamat natin, maminumhal, maminumhal, bagamat yan lang, maminumhal yung ating maigaganti sa lahat ng mga minumhal, mga biyaya, mga pagpapala na pinagkakalob natin minuminuto ng ating pinakamamalapay si Praise God. Ngunit maminumhal, ayan ay inuutos ng ating malapay si Praise God na maminumhal, tayo magpuri ng may mga bagay na yan. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Nasabi pa maminumhal sa Hebrew, Praise God, na maminumhal, na huwag natin maminumhal. Sabi nga, maminumhal, pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Sabi rito maminumhal, sa Hebrew 25, tuloy-tuloy na patay maminumhal, praise God, na huwag natin pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo kung namamalas na malapit ng araw. Praise God, nararamdaman na po natin maminumhal na talagang napakalapit na, napipinto na maminumhal yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus, na nakikita nyo maminumhal na sa iba't ibang dako maminumhal ng bansa, maminumhal na talagang lalo na yung wildfire, maminumhal, praise God, na talagang grabe, maminumhal, talagang tipok na ng apoy, maminumhal, ang mga bundok, maminumhal, pero magpasalamat pa rin tayo sa ating pinakamamalapay si praise God, na narito maminumhal, lagi tayong inililigtas, maminumhal, lagi tayong binabantayan ng ating pinakamamalapay Jesus, at lagi tayong pinoprotektahan. Lahat magsabi ng Amen. Pasalamatan natin yan. Papurihan natin ang ating pinakamamalapit si praise God. Hindi lamang kami na narito na tumatayo maminumhal, maging kayo maminumhal ng mga beloved brethren na nariyan, praise God. At sa ating mga webcast maminumhal, bagamat nariyan kayo sa inyong mga tahanan maminumhal, papurihan ninyo ang ating pinakamamalapit si praise God. Sumabay kayo sa mga awitin, praise God, na maminumhal, pag nadaman nyo, maminumhal ang matamis sa presensya ng ating pinakamamalapit Jesus. Lahat maminumhal na mga bagay, maminumhal na gumugulo sa iyong isipan, lahat maminumhal gawa ng kaaway, maminumhal nariyan, maminumhal handle ng ating pinakamamalapit siya. Praise God, ikakas out ng ating pinakamamalapit siya. Praise God, palalayain ka ng ating pinakamamalapit. Lahat magsabi ng Amen. Kaya sa mga oras na maminumhal, habang hinintay pa natin ang ating mga kapatiran, praise God, na rin naglalakbay, maminumhal sa ating papunta sa ating balagawain, praise God, at papunta sa iba't ibang mga lugar, maminumhal na ating mga banalagawain, praise God, na rin maminumhal tayo na po yung manalangin na, maminumhal, at magpuri na sa ating pinakamamalas upang sila maminumhal pag-ingatan ng ating manalangin tayo, praise God. Itaas po natin dalawang kamay bilang tandang pagsuko sa ating pinakamalas sa mga oras na manalang. Hallelujah.
Dakilang mapagpala po ng Ama Diyos, sa mga presensya kami nagpupuri, nagpapasalamat sa more sa umagang ito. First God, naran, hallelujah, sa magandang panahon na ipinagkaloob mo po. Malamang sa maraming salamat po, malamang sa pag-iingat mo po sa aming mga kapatiran na naran pinarating na malahati, sa ligtas, maminamahal. Salamat po sa malamang sa pag-iingat, hallelujah. Ngunit bango lahat, kami po sama-sama dumudulog sa mga oras sa terong biyaya na kami po huminging habag kapatawaran ng pagkukulang sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakamali sa mga ng sumpungan na nagkulang nagkasala ang bawat isa sa amin, malos patawarin mo kami, hallelujah. Linisin mo po kami sa iyong banal harapan, malos hallelujah. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, malos hallelujah, ang isa mo po ang bawat ito sa bawal gawain, hallelujah, sa aming pag-MC, sa open and prayer, pag-awit ng mga Jopol, solemn song, nareren, hallelujah, ito gamitin mo, malos sa balang daluyan, yung matamis sa balang presensya, dahil itong aming kalakasan sa iyong paglilingkod sa iyo, malos hallelujah, sa mga buhay patutuo ng mga kapatiran, awitin ng mga different choir, simula sa children's choir, adults choir, hanggang sa Jesus Finest Choir, hanggang sa Youth Choir. Praise God, hallelujah, na ikaw po maglangis muli, hallelujah, daluyan ng iyong matamis sa balang presensya, at sa pagbibigay, bigyan mo kami ng may katapatan na puso, hallelujah, pang masunod po namin ang kasampung bahagi, handog at sa huling, hallelujah, sa huling mga presensya, hallelujah, na iyong balang gawain, maminamahal, na mahal pa Jesus, na hallelujah, na sa pag-aaralan ng banal salita, ikaw po magbigay, hallelujah, na aming pag-aaralan sa umagang ito, maging sa mamayang hapon, malusela sa aming pag-aaralan, malusela, ikaw pong magbigay, hallelujah, bilang silbing pagkain ng aming mga nagugutom na kalwa, kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa malgawain, ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, Simbayang Dagat, at lahat po ng nasasakupan, malusela ng lugar na ito, ang San Carlos City, malusela, maging sa Coron, Kulyon, at maging sa malusela, sa lugar pa na nasasakupan ng lugar na ito, aming mga kapatid na naglalakbay patong sa lugar, pakaingatan mo po at sama-sama pong sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran sa unat panalangin aming ginagalang malapas sa abay nyo. Kasal in Jesus' name. Lahat magsabi ng praise the Lord. Minsan pa pong palakpakan po natin ang malakasan ng hindi naman praise God. Sa moros na minamahal, bago tayo magawit ang mga masayang awitin praise God, tayo po muna mahawit ng isang malumahalin na awitin sa ating pinakamabas ng praise God. Hallelujah. UG. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Hindi ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging awitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, ang katapatan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y lagi sariwa sa araw-araw. Di ako sasawang purihin ka. Buong puso't lakas,
minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka sa umaga't pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang kadaparan mo'y walang hanggan. Pag-ibig mo'y langis sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas minamahal kita. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Laging aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. O Panginoong Jesus, purihin ka. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupuri namin, ko'y masaya pagkasama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, o ako'y masaya sama ko kayo. Tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na ang kay Kristo'y magdali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig, kahit ang pagmasdan ng kanyang ganawin. Ang Diyos ang pinupuri natin, ko'y masaya pagkasama ko kayo. Ang sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit at tayo'y dadalhin sa langit, tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumahal.
Diyos. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko at Diyos umibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umibig. Kahit ang pagmasdan niyang danawin, ang Diyos ang pinupuri na. Uy, masaya pagkasama ko kayo nang sa Diyos sa'yo iibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan namin. Ating nang makakapiling ang naunang bumaraw upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko sa Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama Diyos umiibig. Kahit ang pangmusda niyang danawin, ang Diyos ang pinupuri narito. Ako'y masaya kasama ko kayo nang sa Diyos ay umiibig. Isipin mong ito'y kamangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat na patlang. Ipinagtanagdagan ako muli sa Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtanagdagan ako muli, ngayoy hanag na rin ko ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagulo ang isip niya. Alya guro, nagbuhat ka nga sa Diyos, kay Kristo ay nanalik siya. Huwag pinagtanagdagan ako muli sa Jesus sa aking lubos. Huwag pinagtanagdagan ako muli, ngayoy anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamangan, hindi ako nahihiya. Sa lago kay Kristo'y pinahugasan, sa Diyos karapat na patlang. Huwag pinagtanagdagan ako muli sa Jesus sa aking lubos. Ipinagtanagdagan ako muli, ngayoy anak na rin ko ng Diyos. Huwag pinagtanagdagan ako muli sa Jesus aking lubos. Huwag pinagtanagdagan ako muli,
Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus lang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay sa atin. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba
alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip, gabi't araw, si Jesus. Alam kong mahal niya ako, at mahal ko din siya, at laging kay tamis ng presensya. Glory to God, hallelujah. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay sa atin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matana mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay ibibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Manang ako, at tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang nadarama? Kapayapaan ay nasa iyo, nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristong dakila. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na nasa iyo'y makapagbibigay. Ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus, tagapagligtasan. Mananako at tanging ikaw lamang ang Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano kapayapaan ay matana mo,
lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos, ngayon iyong tinanggap. Ano ang nadarama, kapayapaan ay nasa iyo. Nakamtan mo ang biyaya sa ating Kristo dakila. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa mananako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus, tagapagligtas sa mananako. At tanging ikaw lamang ang Diyos. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo, ikalagasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang ibig. Ang pangalan mo'y darating, wala na sa'yo maihahambing. Hawid ko iyong tingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing napiling ang puso kong sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawid ko iyong bingin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan ko'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawid ko iyong bingin. Langit ang aking nadarama. Amen, hallelujah. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisingalang. Kapag sa'yo'y sumasam, langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisingalang. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kagalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin. Ang pangalan mo'y darakilain, wala na sa'yong maihahambing. Hawid ko iyong hingin. Langit ang aking nadarama,
Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamhalangin ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kalakasan ko, ikaw ang nais mo. Ikaw lamang ang lumurin, ang pangalan mo'y darakilaan. Sa iyong may hahambing, awit ko iyong tingin. Langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasamhalangin ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla, kapag sa'yo'y sumasam at tayo'y sumamba at purihin siya. Hatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawiran ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. At tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, pupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang nilalang upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mong tinangan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sagutin ang pag-ibig mo, Jesus, tunay na binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo.
Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kahipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Hindi mo ko binabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin. Nagdadali ang pag-ibig mo, Jesus, na ibinigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung man ako ay may lalapitan, ikaw, Jesus, ang aking sandigan. Hindi mo ko binabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sikatin ang pag-ibig mo, Jesus, ang binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo. Walang umaalalay, walang gumagabay. Hirap ang suliranin. Sinikap kong lutasin, ngunit bigo ko na iyong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mong kakulay, pinusbos ng pag-asa. Hirap ang suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong pinawit, kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y masaya, nagkalaho, binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo
awit ng buhay at ang lupa iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagawa. Hirap ang sulirahin ang aking taglan. Sinikap ko at asinkuhin, bigo ko na ngayong kasama ka. Buhay ko'y gumanda, binigyan mo ng kulay, binustos ng pag-asa. Hirap at suliranin sa buhay, Jesus, ikaw ang nagbibig ng sila'y. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay at ang lupa't iyong pinawin. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka nang magbabago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y laging ipamamana sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Panampalataya sa nag-isang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso at kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya papawing sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangaba'y dumadalo sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Lord, hallelujah. Pagkat siya ang nangako, babalik sa mundo. Lord, hallelujah. Panampalataya sa nag-iisang isang himala, walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso at kaluluwa, ang takot sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Mag-iingat niya'y lagi nang ipamamana sa'yo. Mag-isa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang himala, walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala, ang buong puso at kaluluwa, ang takot sa kanya na papawin sa'yo. O napaka-huli mo sa akin,
Hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig ko. Nagbilang pasasalamat ang iahangin sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama na natago sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig ko kailan ba'y laging naman. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-dati puno ng gulo, hindi alam ang pinagmulan, lalo higit ang patutuhan. Ngunit nang makilala kita, daan katotohanan ng buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat ay iyong ibinigay, hudulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang iahangin ko. Dakilang pasasalamat ang iahangin ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawa ang iyong kabutihan, ang puso ko'y nagagalan at di ko ito maihayag. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa aking Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at maglilingkuran ng kapal. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan ko. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig ko, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagoran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. At kailangan ng mangyari, at ako maging huli sa halun. Kaya siya yung tanggapin.
At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya ang lahat. Siya'y sisigat magpapailan. Sa araw na iyon, hirap mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Hindi dapat sasayang ang lahat ng kabagoan. At doon ay kinaluluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kailan bintang mangyari at kung maging huli sa hallelujah. Kaya siya'y yung kapil. At sa araw na yun, sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, hinap mo ang langit na kay ganda. Basta mo nagkaroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na iyon, hinat mo ang langit na kay ganda. Basta mo naroon siya, liwanag niya'y ang lahat. Siya'y sisikat magpakailan. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Hallelujah. Magsama-sama tayo, magkaisa, hawitan siya. May mapuring manghihan, mayroong ipagpapala. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up everybody if you love my Jesus. Wake up everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Oh, clap everybody if you love my Jesus. Clap everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Oh, stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Oh, dance everybody if you love my Jesus. Dance everybody if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Magagawa natin o ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa na magsagugad. Hallelujah. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Magagawa din ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay na di magagawa, di magagawa ng isa. At kung tayo magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name.
We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. Come to praise. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah is the coming King. Oh Jesus Christ the Lord, to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tayo'y laya, tayo'y layang maglingkod kay Jesus. Tinuro ang magpuri, tinuro ang humawit, tinuro ang humibig. Tayo'y layang kay Jesus. Living for Jesus, that is life at all. Serving following Him, hallelujah. Living our life, my soul life at all. I know it's Jesus' name, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart a house. Walking in Savior's way, I've been in more. Living for He is my King. Oh Lord, we glory, hallelujah. Lord, we glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. My, oh, Jesus is mine. My benefit, my beneficiary. My, Jesus is mine. Mine all time, He's mine. Every promise in mine, who is mine. Every chapter, every step of line. I through a sing His word divine. And every promise in the Bible is mine. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice, we will rejoice and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day, that the Lord has made. Rejoice, rejoice. Rejoice, in champion of the Lord. Rejoice, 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 champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, champion of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, champion of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, champion of the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Preserve. It's all over me. Bumping up there. Bumping up the side. Bumping up the side. It's all over me. Oh, bumping up the Jesus. Bumping up the side. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, preserve. It's all over me, oh, bumping at his head, bumping at his head, bumping. It's all over me, bumping at his head. Jesus, bumping at his head. He's bumping, bumping, bumping in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus saving home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping in my soul. It's bumping, bumping, bumping in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping in my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakamasalamat. Pagsabi ng Praise the Lord! Praise God, ito kasumay naman pag-upuri malulang masayang awitin sa ating pinakamasalamat. Praise God. At uwi dadako na sa ating mga malumanin awitin. Praise God habang nagandaw po ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Pag-awitan mga malumanin awitin tayo, muling magpuri, tayo po manlangin sa ating pinakamalapay. Praise God upang maminamahal, samaan at praise God. Paano tayo pinag-ingatan, pinarating walhati sa ating balgawain. Ganun din po sa ating mga nariyan mga kapatiran na naglalakbay patungo sa iyong balgawain. Maminamahal, sila rin po ipag-ingatan ng ating pinakasan. Sa moros sa minamahal, tayo manalangin. Hallelujah. Takilang magpapala pa ng mga Diyos, magpanansala sa pinupupuri ng pasalamat sa mga naunang yugto yung balgawain. Ang pag-awitan ng masayang awitin. Praise God, nilangisan po. Maraming salamat po sa malahati rin pagdating ng mga kapatiran na rin. Maraming salamat din po. Malabasan ngunit po lahat kami muli, huminang kapaturan sa lahat ng mga nagawang mga pagkukulang, pagkakalimbuhat sa amin, patawarin mo kami, linisin mo kami halos sa iyong banal harapan. Hugasan mo kami ng dugo ng magusin sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, sa mga oras doon sa aming pag-awitan ng malumayan na awitin, hallelujah, samahan mo kami. Ibuhos mo po yung matamis na nabalang presensya sa aming kalagitnaan, hallelujah. Gamitin mo po ang bawat awiting ito, malapis na ibang daluyan na yung matamis na balang presensya, malapis na minsan pa kung paano mo iningatan ang mga kapatiran na riyan, hallelujah, na laklabay, hallelujah, na nakarating na malhati sa walgawain. Ganun din po sa lahat ng aming mga kapatiran, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibahing dagat, malapis na riyan, hallelujah, na rin naglalagbay patungo sa balgawain. Pakaingatan po sila at sama-sama po nagsinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran, hallelujah, sa pagdawa ng matamis na presensya sa unat pa lang yung ginagawa Pastor Abanyo. Kasalt in Jesus' name. Lahat magsabi ng Praise the Lord. And praise God sa more sa amin na mahal, binibigay po pagkakataon maminawan, hallelujah, sa ating mga kapatid, di beloved brother Alvin Reyes. Praise God, hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalang Jesus. Kalbi po sa ating beloved brother John de Aquino. This is my desire to honor you.
give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. This is my desire, to honor you. Lord, with all my heart, I worship you. And all that I'm within me, I give you praise. All that I adore is in you, is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your ways in me. Lord, I give you
wait
yourself and fail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself in frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you gave
sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus, ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, namhin ang presensya mo. Hangarin ko,
kapalit mo Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Sabi nila ako daw ay kulang at parang nababalik na daw ako. Kahit ano ba ang sabihin nila, di ko magagawa iwanan ka. Hindi ang gantimala ang aasahan ko. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Hindi ang gantimala ang aasahan mo. Hindi lagi ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit mo Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Kahit na kung ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Si Jesus ang dahilan ng aking pagsisika. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil ako ay mahal niya. Ano man ang nais mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan.
maging buhay ko'y sa'yo dahil. Kasaganahan maging kayamanan, sa pagsunod ko ay makakangkaan. Halina't tayo'y mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi na kukulang ang biyaya mo sa'kin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at tugon mo ay aking susundin, maging buhay ko'y sa'yo dahil. Purihin at samahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at samahin, siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin mga langit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awitin mga langit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hiningan ng buhay ko sa Kanya nagagaling, at sa Kanyang mga latay naramdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y bubibigin kay Jesus, umibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ay ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibigin kay Jesus, umibig. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling ng ulo, tinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang mga bulag, masasamang espirito'y pinalayan. Kaya't purihin ka, Panginoon ko. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami mapabago. Kaming lahat ay tinubos, sa kasalanan ay nilinis, bagong buhay nininihin. Kami iyong pinagpala, kami naniwala sa salita mo, aming Diyos na dakila. Hallelujah! Purihin ka, Panginoong Isus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, hindi kami
tayo. Magkaisang kawitan siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding magpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang kawitan siya, may mabuting mangyayari, mayroon ding magpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. May bayan ko sa langit, nasa akin. Puso ko ay masaya, may bayan ko sa langit, walang bayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. At nasa akin, hallelujah, naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't take nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it on the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming in the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody we come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Oh, please don't turn, look at you and then singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Jesus came and went away to some that were within. I read to them the one word that Jesus is coming again. Come on and shout from the mountaintop, hallelujah, proclaiming in the city streets. Sing everywhere you go, tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around all over town. All around. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost beat around. He sounded just like the wind of a mighty wind, and blew on every one of them, and the wind that blew up Pentecost. Praise God! No wind again. Hallelujah!
rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. Celebrate Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate, hallelujah. Come on and celebrate the resurrection of the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate. Let's celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, He is risen. Come on and celebrate, come on and celebrate, come on and celebrate. Hallelujah, come on and celebrate the restoration of our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice, and be glad in it. Hallelujah. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Let us have made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice! Rejoice, everybody! Rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Rejoice, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, the children of the Lord. Amen! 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 The children of the Lord. Amen! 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 The children of the Lord. Shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Children of the Lord. Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! The children of the Lord. Shout, praise the Lord! Everybody! Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. It's the Holy Ghost that find out and keep me alive, keep me alive, keep me alive. The Holy Ghost that find out and keep me alive. My Jesus, keep me alive.
hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me, and it's bumping up inside. Magician is bumping up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost in mine that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost in mine that is keeping me alive. Magician keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bumping up inside, bumping up inside, bumping up inside. It's all over me and it's bumping up inside. My Jesus, bumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Please, one more time. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Oh, bless the Lord with all my soul. And all that is within me, let His bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating pong mga congregational singing. Amen. At maraming salamat po sa ating pong napakabait na Diyos na buhay tayo po'y patuloy na sinasamahan. Amen. Hindi po tayo iniiwanan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo na po mga minamahal ay darako na po sa sunod na bahagi po ng ating pong pananambahan. Amen. Ang pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal, ating pong ipinapabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin din pong ipinapabot ang dobling paggalang at pagbati ng magandang umaga sa ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. At lagi po natin inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Amen. At maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elder, na ating pong kapiling po, praise the Lord, sa ating mga beloved preacher, sa ating pong beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers
Amen. Sa ating pong Facebook live streaming at maging sa ating pong YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Pensos. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Pensos. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Napakabait po ng ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. At tayo po mga minamahal ay muling pinagsama-sama. Tinipo ng ating dakilang Diyos sa dakong ito upang atin po siyang muling papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen. At narito po mga minamahal, ating pong pinaghahanda ang mga sumusunod, amen, ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Pensos. Amen. Maghanda po ang ating pong beloved elder, beloved brother Romeo Benitez, amen. At sundan po ng ating pong mga beloved adored choir. Maghanda po ating pong beloved sister Jelly Perer. At sundan po ng ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman. At sundan po ng ating pong beloved children's choir. Beloved Sister Elisa Munda Cruz, sundan po ng ating pong beloved youth and singles choir. Beloved Brother Rodolfo de la Cruz, sundan po ng ating beloved Sister Trixian Bigaong at ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Pensos. Everybody shout, praise the Lord! Kailangan po tayo maging alerto lagi mga minamahal. Amen. Kailangan po tayo maging aktibo mga minamahal. Kailangan nating ipalakpak yung ating mga kamay, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Pensos. Wala po tayong ibang iisipin sa araw na ito, sa oras na ito, kundi ang mapalugdan ang ating pong pinakamamahal na Pensos. Amen? Iwanan po muna natin yung mga negosyo natin, mga minamahal. Alisin muna natin sa ating mga isipan, mga minamahal. Isang tabi muna natin, mga minamahal, lahat ng mga gumugulo sa ating isipan. Amen? Sapagkat narito po tayo sa dakong banal, mga minamahal. Amen? Ang gagawin lang po natin, ipalakpak, magpuri sa ating pong pinakamamahal na Pensos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Pensos. Everybody shout, praise the Lord! At kung nakahanda na po mga minamahal, ang ating pong beloved elder, atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, Brother Romeo Benitez. Amen? Ating pong pakinggan ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Pensos at sundan po ng ating pong beloved adult choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At Praise the Lord. aking pinapaabot ang mapagpalang umaga, dubling paggalang sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida at sa buong beloved Almeida children at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga beloved bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos at salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at muli nabigyan ng pagkakataon upang muli aking siyang purihin, mapasalamatan mga minamahal dahil tunay mga minamahal na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay at maalala ko mga minamahal ang pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa aking buhay dahil nung time mga minamahal na gumagawa ako mga minamahal, I was doing steel fabrication, nagwe-welding sa trusses, mga minamahal na accidentally mga minamahal na ako po ay na-ground, ako po ay na-kuryente mga minamahal at salamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal dahil ako ay kanyang pinag-ingatan mga minamahal na nung nahawakan ko mga minamahal yung bakal na aking tinutungtungan mga minamahal ay yun pala mga minamahal ay grounded mga minamahal at talagang ang ginawa ko mga minamahal talagang kumapit ako ng mabuti mga minamahal dahil kung ako ay bibitaw mga minamahal ay talagang ako ay mahuhulog at talagang matutusok sa mga bakal
sa aking babagsakan dahil sa baba ay talagang may mga nakausli na bakal. So ang aking ginawa mga minamahal ay talagang ako ay talagang kumapit, ngunit dahil sa lakas ng current ng kuryente mga minamahal ay talagang kumapit ako, ngunit talagang wala akong magawa mga minamahal, at kailangan na ako ay bumitaw mga minamahal sa aking hinahawakan na bakal. Ngunit ang aking pinagtataka mga minamahal, nung ako ay bumitaw mga minamahal, ako ay bumagsak sa malinis at walang bakal mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Isus, Lord. at ako ay kanyang pinag-ingatan na tunay ng ating dakilang Diyos ay buhay at makapangyarihan mga minamahal. At isang pinagpapasalamat ko rin sa ating dakilang Diyos dahil nung time mga minamahal na ako ay nag-work sa Alcard sa KSA mga minamahal, ay naroon mga minamahal na nagkaroon ng manpower reduction, kinakailangan na magbawas ng tao, at talagang marami ng hindi i-renew ang mga kontrata. At salamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal dahil hindi ako nakasama doon sa mga Amen. Praise the Lord. hindi i-renew ang mga kontrata mga minamahal. Kaya ako nagpapasalamat sa aking dakilang Diyos, at patuloy na talagang aking natapos ang aking kontrata. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talagang totoo ang Diyos at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal. Dahil dati talagang hindi ako naniniwala dito mga minamahal, dahil mayroon akong dinadaluang sikta, ibang pananampalataya mga minamahal, na talagang doon ako din talagang nag-serve ng maraming taon mga minamahal. Ngunit talagang tunay na napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil siya po ay gumawa ng kapamaraanan upang ako ay talagang mapunta dito sa totoong banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil itong gawain na ito na talagang dati, ito ay talagang ayaw na ayaw ko, ngunit totoo talaga ang Diyos na Amen. buhay dito mga minamahal, na yung dating kinaayawan ko mga minamahal, ay dito pala gagaling ang karamdaman Amen. ng Praise ating the Lord. beloved mother. Hallelujah. At talagang nakaratay mga minamahal, na hinihintay na namin ang kanyang kamatayan. Ngunit nung kami mga minamahal ay pinaunlakan yung invitation po dito mga minamahal, ang aking beloved mother na talagang nangihina, wala nang ganang kumain, ay binigyan ng kalakasan ng ating dakilang Diyos, at dinugtungan pa ng 2 taon ng buhay ang aking beloved mother, bagamat siya po ay kinuha na ng ating dakilang Diyos. At kami ay talagang nagpatuloy dahil dito namin nakita na talagang totoo at buhay ang Diyos na pinaglilingkuran dito. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal, na patuloy na kanyang pinagkakaloob ang kanyang biyaya at kanyang pagpapala. At maraming salamat dahil nandyan ang kanyang gabay sa aking beloved daughter na nasa ibang bansa, at maging sa aking bunsong anak mga minamahal, na patuloy na pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po sa ating pong beloved Elder, beloved Brother Romeo Benitez, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Ang isang mainit na Kristiyano, mga minamahal, walang dapat ipag-alala, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron pong mga pagkakataon, mga minamahal. Amen. Meron mga pagkakataon, may mga bagay na hindi natin inaasahang mangyari, mga minamahal. Katulad ng aksidente, mga minamahal. Amen. Sa isang hindi naglilingkod, mga minamahal, pag dumating ang aksidente, 2 bagay lang ang mangyayari.
kamatayan, mga minamahal, o siya po ay merong injury, mga minamahal. Subalit sa mga totoong anak ng Diyos, mainit naglilingkod sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Dumating man ang aksidente, mga minamahal. Amen? Walang galos, walang kamatayan, subalit patuloy pa rin nakatayo, buhay na buhay sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At tayo po, mga minamahal, amen, ay tumayo, mga minamahal, habang naghahanda ating pong mga pinagpalang mga awit, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm looking for. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaking Jesus. Amen. Ating pong samahan po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adult Choir. Praise the Lord.
Tanggapin mo ang aming papuri sa Hallelujah! Hallelujah! Thank you, Lord! Hallelujah! Salamat Diyos! Narito ko yung mga kinikilala ang mga kamanghamang ginawa mo sa iyong buhay. Hallelujah! Hallelujah! Tanggapin mo ang papuri pagsambang itong mga bilang taos sa puso. Hallelujah, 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 hallelujah! Hallelujah, praise the Lord! Maraming salamat sa mga bisan mo sa sabi. Mga pinamahal. Nakikinig ang Diyos. Ang simple namin. Pasasalamat sa Kanya. Naririnig. Tuwang-tuwa ang Diyos. Papakinggan ang iyong pupuri at pagsamba sa Kanya. Ano ang kalagayan? May tayo ngayon. At sabi ng Biblia, hindi yan makahadlang upang may pagkakas sa Diyos. Ang walang hanggan. Salamat mga Pinoy! Tunay yung tapat na para sa aming buhay. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating mga Panginoon. Praise the Lord, amen. God bless sa pinagpalang papuning awitin ni ating po beloved adult choir. God bless po. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal na sabi nga ng makalangit na awitin ang Diyos natin ay punong-puno ng kahabagan sa bawat isa atin. Mga minamahal, hindi man tayo karapat-dapat. Tayo po ay kinahabagan ng mga Panginoon iniligtas na pabilang sa ministeryong ito na nariyan po ang himala ng mga Panginoon, ang pagbabago ng ating mga buhay, paglutas sa ating mga
problema. Salamat sa malapayong siyang karapat dapat pupurihan, sambahin at luwalatiin maminamahal. Kaya pinawata sa pupuri pagluluwalhati ay laging para lamang sa ating Diyos sa buhay. Palakpakan natin ang ating malapaynoon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo po minamahal ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong bato sa ating beloved Sister Jelly Ferrer. Atin pong pakinggan kung paano siya pinagpalang ating malapin. Sundan sila ating pong beloved Elder Brother Zalde Di Guzman at maganda po ating pong beloved Children's Choir. Sa Amen. kanapapuring Praise the Lord awitin. po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Nagpapabutit po ako ng pagbati sa ating pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda. Lagi rin po natin inaalala ang mga turot-al ng ating pong beloved Assistant Pastor rin na si Almeda. Nagpapabutit rin po ako ng pagbati sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal na kapatiran. Ako po yung nagpapabot ng isang magandang hapon na po sa ating pong lahat. Tunay nga po na ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na ipinagkalo po sa inyo pong abang lingkod upang mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Tunay nga po mga minamahal na masariwa ko nga lang din po mga minamahal ang mga pagpapala po niya sa amin pong mga minamahal dahil nga po halos kalahati na rin po ng 2023 po ang dumaos po mga minamahal. Tunay nga po na alam niyo po mga minamahal, kada gabi nga po mga minamahal bago po ako matulog po mga minamahal, naiisip ko po mga minamahal na kung gaano po kabilis po mga minamahal papasang mga araw po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal pa ni Jesus, ni minsan po mga minamahal ni isang araw, hindi po namin naramdaman na kami kanyang pinabayaan. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po Praise yan the sa Lord, Lord, ating pong amen. pinakamamahal na Glory Panginoong to God, Jesus. hallelujah. At ipinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga kanya pong pag-iingat po sa amin po mga minamahal dahil nga po sa amin pong pagtungo at pagpunta po mga minamahal sa mga lugar po mga minamahal. Aking pong mahal na ina, aking pong mahal na ama, tunay nga po na araw-araw po silang dumadako po mga minamahal sa mga lugar. Ngunit ang pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, naririyan po ang pag-iingat niya sa lahat. Tunay nga po na, Amen. Praise alam the niyo po mga minamahal, kada nagbubukas nga po tayo ng mga balita po mga minamahal sa television po mga minamahal, naririyan nga po na palagi pong may mga aksidente po mga minamahal, kaliwat kanan mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, naririyan po ang kanyang pag-iingat sa ating lahat. Kaya tunay po na ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Masariwa ko nga rin po mga minamahal ang aking pong patotoo po mga minamahal dahil nga po malala ko po mga minamahal, ako po yung high school student po noon mga minamahal. Naririyan nga po na yung amin pong sundo po mga minamahal. Kami po ay nakasakay po sa isang tricycle kasama po ang akin pong mahal na kapatid. Tunay nga po mga minamahal na pagkagaling po namin sa amin pong eskwelahan noon mga minamahal, pauwi na po kami papunta po sa aming bahay. Naririyan po mga minamahal na hindi po nakita nung amin pong driver po ng amin pong sinasakyan mga minamahal na meron po palang isang baka po mga minamahal na papunta po ay patawid po ng kalsada po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung baka po na yan mga minamahal, amin po yung nabunggo po mga minamahal. Hindi po namin namalayan po mga minamahal dahil nga po sa bilis po ng mga pangyayari. Ngunit ang naramdaman na lamang po namin mga minamahal ay ang pag-ikot po niyang tricycle na amin pong sinasakyan. Alam niyo po mga minamahal, parang sa isang kisap mata lamang po mga minamahal, isang ang pagpikit lamang po ng mga mata, mga pangyayari po mga minamahal. Ngunit ang ipinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal pa ni Jesus, ni gasgas po mga minamahal, ni pasawala kami. Kaya tunay pong ipinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, maalala ko nga rin po mga minamahal, pagkatapos po nitong aksidente po na itong mga minamahal, naririyan nga po na yung tricycle po na amin pong sinasakyan po ng mga minamahal, na nayupi po mga minamahal yung tuktok po ng tricycle po na aming sinasakyan. Kaya tunay nga po grabe magpala at mag-ingat ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya That's right. pinagpapasalamat ko po yan. At ipinagpapasalamat ko rin po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang mga kagalingan po ng amin rin pong mga sakit po mga minamahal. Maalala ko rin po mga minamahal, niyo pong abang lingkod ay nagkaroon nga rin po ng ear infection po mga minamahal. Alam niyo po, itong sakit po mga minamahal na to mga minamahal, minsan ko nga lang po ito naramdaman, ngunit grabing sakit po talaga mga minamahal. Yung tipo po mga minamahal na natutulog na po kayo sa gabi po mga minamahal, ngunit magigising po kayo ulit dahil po sa sobrang sakit ng inyo pong nararamdaman. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa po ng inyong abang lingkod ay nagsisi mga minamahal, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nagpatugtog ng mga pupuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan, nakalakad pa po ang inyong panglingkod, nakapunta pa po sa kanyang pupuntahan
tunay nga po na pinagaling ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Jesus. Hallelujah. Tunay nga po na ipinagpapasalamat Praise the ko po Lord. yan. Lahat po ng mga pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, sa tuwing isinasariwa nga po natin mga minamahal, ang amin pong pagpapala sa amin pong buhay mga minamahal. Hindi po talaga natin maiisip na hanggang ngayon po mga minamahal ay pagpapalain po kami ng ganito ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngunit grabing pasasalamat po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, maging po mga minamahal, yung mga pagpapala po mga minamahal, hindi na po namin ipinapanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, talagang ibinibigay po sa amin. Kaya grabing pasasalamat po ang amin pong binibigay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpapasalamat din po ako mga minamahal sa lahat-lahat po ng mga pagpapala, sa pagpapalang pisikal, sa pagpapalang pinansyal, at higit-higit po sa lahat, sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat ng pagpupuri at pagpapasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless pinagpalang patuloy ating po Sister Jelly Ferrer. Palapakan po natin minsan na pang ating malapano. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa malapay mga minamahal. Ang mga patatong ito mga minamahal atin na pakinggan tungkol sa pag-iingat, sa pag-ubray ng malapay noon, ng ating mga pangailangan po mga minamahal. Yan ay patunay lamang, sabi ng Biblia, na ang Diyos mga minamahal na ating pinaglingkod sa ministrong ito ay Diyos na buhay, nakikinig sa ating mga dalangin, siyempre sa unat pagluhod ng kanyang propeta, ating mga pastor, Evangelist Will Estrada Almeda. Nariyan po, hindi man tayo karapat-dapat mga minamahal, ay napakabuti ng malapay noon sa sitwasyon na tayo po mga minamahal ay nasa bingit po ng kapahamakan, ng kamatayan gaya ng patuto ating mga kapatid. Kapag tayo ay tumawag, humingi ng saklolo sa malapay noon, nariyan ang pagliligtas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Madidisgrasya na lamang mga minamahal, ay nariyan po mga minamahal ang pag-iingat ng mga Panginoon. Nariyan din kung tayo man ay mismong malagay na po mga minamahal, masangkot sa aksidente po mga minamahal, ay naroon pa rin yung pag-iingat ng mga Panginoon. Amen? Na kung saan mga minamahal, hindi lamang ating mga kapatid, kundi yung iba pa nating mga kapatid ng papatuto mga minamahal, na ang natatamo lang nila, sugat lang, gasgas mga minamahal, hindi sila nakatamo ng mga fracture po mga minamahal, o dislocation po mga minamahal, ng kanilang pong mga buto mga minamahal. Kaya yan ay himala at patunay na buhay ang ipinakilala ng ating malapastor na Diyos ng Jesus Miracles ay walang iba ang ating malapay. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy sa pagkikinig pa ng mga buhay pinapalapatuon. Kung handa na po ating pong beloved Elder Brother Zaldi de Guzman, ating din pong pakinggan kung paano sila pinagpala ng ating malapay noon, at maghanda ating pong beloved Children's Choir para sa kanilang papuring awitin sa ating malapay noon. Amen. Praise the Lord po mga minamahal. Ako po ay bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating Amen. Praise the Lord. Kristo. Ano din po doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ano din po sa kanilang mga anak, mga manugang apo, mga magandang tanghali po, mga minamahal sa ating mga beloved pastoral workers, mga minamahal. Sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, sa kanyang mahal na anak, ating beloved Sister Bad, na kanya pong katuwang mga minamahal. Ating mga beloved elders na kasama po natin, magandang tanghali po sa inyo po, mga minamahal na kapatid sa pananampalataya. Ganon din po sa ating mga baguhan, kung mayroon po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na pinangangunahan po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa ating mga webcast viewers, magandang tanghali po, mga minamahal through Facebook live streaming sa YouTube, mga minamahal mga followers po natin, magandang tanghali po. Aking ipatuto din po paano akong kinabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Taong 16 years old ko po kasi mga minamahal, umakyat na po ako sa bundok bilang exploration mga minamahal. Diyan ko po nakuha yung karamdaman ko, mga minamahal, na napasma po ako ng napasma, mga minamahal. Nagkaroon po ako mga minamahal ng asma, mga minamahal, matinding asma po mga minamahal. Kalakip nung lumalaki po yung puso ko mga minamahal. Nung tumama po sa akin, nagpa-doktor po ako mga minamahal. Yun po yun mga minamahal. 2 findings po sa akin, mga minamahal, lumalaki yung puso ko, mga minamahal, maroon akong asma.
mga minamahal. Ito'y tinaglay ko po ng 17 years, mga minamahal, sa kabataan kalakasan ko, mga minamahal. Nagtrabaho ko 1976, mga minamahal. 1970 nagkaroon na po ako nito, mga minamahal. Nakakilala po ako sa mahal na Panginoon 1995, mga minamahal. Lahat po mga minamahal na mga doktor na alam ko magpapagaling sa akin, mga minamahal. Nabigo po ako, mga minamahal. Sila mismo nagsabi na wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Kung albularyo po ang pag-uusapan, mga minamahal, religyoso po ako, mga minamahal. Napunta yung pananampalataya ko sa mga albularyo, mga minamahal, doon sa mga ermitanyo, doon sa mga kulto, mga minamahal, na sila po yung ginagamit ng mahal na Panginoon na walang imposible, sapagkat alam ko makapangyarihan ng Diyos, mga minamahal. Sila po ang ginagamit, mga minamahal, na walaan po ako ng pag-asa sa doktor, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, bigo po ako, mga minamahal. Lumala ng lumala yung karamdaman ko, mga minamahal. Nagkaroon din pa ako ng karamdaman na grabing paninakit ng aking ulo, mga minamahal. Kung makikita niyo po itong sintido ko, mga minamahal, pinahirapan po ako ng kulto, mga minamahal. Dahil sa albularyo, mga minamahal, hindi ako mapagaling. Iniiwa po ng bleed ito, mga minamahal. Tinusok ang buong katawan, mga mata ko. Hirap ako sa kultong yan, mga minamahal. Ngunit wala pong kung kagalingan, mga minamahal. Nagkaroon ako ng eksima, mga minamahal, na hindi rin po mapagaling ng doktor na maraming albularyo. Kung pag-uusapan po ang albularyo, mga minamahal, na akin napunta siguro isang minibus, puno po yan, mga minamahal. Dahil lahat ng albularyo sa Sambales, mga minamahal, dahil lumaki pa ako sa Sambales, sa Minahan, mga minamahal. Lahat po yan, pinupuntahan ko po. Lahat ng ribulto dyan na sinasabi nila na nag-imalang ka sa Puon Bato. Dito sa Pangasinan, mga minamahal, pupunta ako dyan, mga minamahal dyan sa... Diyan po sinasabi nila sa Manawag po, mga minamahal. Yung mga, andun po ako sa Masinloc, mga minamahal. Pinupuntahan ko po dito, mga minamahal, sapagkat napakasarap po sa kabataan kalakasan na walang karamdaman, mga minamahal. Napakaraming albularyo, mga minamahal. Lahat ng gamot, mga minamahal, ng mga albularyo, ng mga Highlander. Alam ko po yan, mga minamahal. Nais kong gumaling. Dito po nga sa Binalunan, mga minamahal. Napunta pa ako dyan, isang buwan po ako nagpail ng bakasyon. Dahil ang sabi ng mga katrabaho ko dyan, mayroon daw isang albularyo na napagaling, mayroon siyang 12 apostolis. Isang buwan ko po sa kanya, mga minamahal. Sari-sari yung pinaliguan ako, sari-saring himal ang ginagawa niya, kaso hindi niya po ako mapagaling, mga minamahal. Alam niyo po yung karamdaman ko dito sa paa, mga minamahal. Pag sinusumpong po yan, mga minamahal, ilang 1 linggo, 2 linggo, abutin po ng buwan yan, 2 klase po ang uod na kumakain, mga minamahal. Yung isa, butas-butas po yan, mga minamahal. Yung isa, kulay puti na parang lastiko. Yung po yung mabilis kumain ng laman, mga minamahal. Pag kumati po yan, mga minamahal, wala akong pakailam. Pag kinakamot ko po yan, mga minamahal, sumasama po yung laman, mga minamahal. Grabe po, mga walang kagalingan po, mga minamahal. Pananakit ng aking ulo yung mga yan, mga minamahal. Ang ginagawa ko na lang po, mga minamahal, dito sa paa ko, kasi inaano ko rin po ng supply, sumasama yung laman, mga minamahal. Grabing kat, hindi ko mapigilan. Nagpapakulo na lang ako ng tubig, mga minamahal. At nakahanda po yung basahan na malinis, mga minamahal. Pag kumukulo na po, itatabsaw ko po yun. Idadampi ko po, mga minamahal, dito sa kaliwat kanan na namamaga kong paa, na nagdanakdak po yan, mga minamahal. May pansamantala lamang, mga minamahal, dahil yung mga imported, mga hindi rin mapagaling, mga minamahal. At dumating po 1993, nauwi po ako dito sa Pangasinan, mga minamahal. Albularyo na naman pinupuntahan ko dyan sa Manawag. Galon-galon na tubig, mga pinapahid ko dito sa akin pa. Yung asma ko patuloy po, mga minamahal. Hanggang sa maubos na, mga minamahal, yung aking retrenchment, mga minamahal. Natutunan na po ako magtanim, mga minamahal, ng palay, mga minamahal. Sinasarili sa kabataan kalakasan ko pa, mga nakakayanan ko pa, tinatanam ko, mag-isa ko po, mga kasama ko yung mahal na asawa ko, mga minamahal. Binubuhat ko yung kaban-kaban na palay, mga minamahal. Nagkaroon ulit ng additional, mga minamahal, na karamdaman ko, mga minamahal. Bumigay po yung tiyan ko sa kabubuhat ko na mabigat, mga minamahal. Nagbawas po ako ng dugo, mga minamahal. Dugo na hindi po maampat, mga minamahal. Ang dami kong karamdaman, nadagdagan pa po, mga may pananakit ng tiyan ko. Nagbabawas ako ng dugo, mga minamahal. Kumunta po ako dyan sa Nazaret, mga minamahal. Napasika po ako, mga minamahal. Binigyan ako ng gamot. Hindi na ako naulit sa
yung binigay na gamot sa akin, mga minamahal, ay wala po nangyari, mga minamahal. Hanggang dumating po 1995, mga minamahal. Nakatayo na lang po ako sa kuna ng bata. Naliligo ako sa sarili kong pawis, mga minamahal. Buwan ng December, January, February, mga minamahal. Hindi ako pwedeng umupo, hindi ako pwedeng yung humiga, mga minamahal, mamamatay po ako. Walang hangin na papasok po sa akin, mga minamahal, dahil kasabay po ng paglaki ng puso ko, mga minamahal. Sinasabi ng mga kamag-anak ko, tatay ko, wala nang saldi, mamamatay na. Grabe na yung sakit niya, TB na, sabi nila, mga minamahal. Totoo po, mga minamahal, kung di ako nakakilala sa mahal na Panginoon, wala po si Brother Saldi dito na nagpapatotoo. 1995, February, mga minamahal, hindi po ako nagkakamali. Mga minamahal, birthday ko na makilala ko ang mahal na Panginoon. Doon po, kinabagan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malalim ang gabi, nakatayo po ako, naliligo ako sa sarili kong pawis, mga minahirap na hirap ako, ang dami kong damit, mga minamahal na pinapalit pag yung talagang wala na pong hangin. Itinataas ko na lang yung paa ko, itong kamay ko para may papasok na hangin, mga minamahal. Hindi ako makahakbang, hindi ako makapunta sa CR, hindi ko kayang humakbang, mamamatay ako sa hirap, mga minamahal. Ngunit kinabagan ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Napanood ko po sa television, mga minamahal, ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, malalim na gabi na gawain, mga minamahal. At doon po bumungad, mga minamahal, yung mga kapatiran natin nagpapatotoo, mga minamahal. Nadama ko, mayroon palang Diyos na nagpapagaling ng karamdam. Nadama ko sa kanilang patotoo. Natotoo yung kanilang patotoo, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya. Yung nga lang, mga minamahal, hindi ko alam, mga minasaan ako pupuntang, alam ko lang kasi sa Maynila, mga minamahal. May ginamit po, taga Bagyo, hindi ko siya kilala, mga minamahal. Ang sabi niya doon sa kanyang surat, kapatid, mayroong gawain dyan sa Bonifacio. 1995 po, mga minamahal, binigyan ako ng kalakasan ng mahal na Panginoon. 1995 po, maroon po ako dyan sa Bonifacio, mga minamahal. Ang sabi nung kapatiran po natin, yung brother po natin, manggagawa, doon sa sip na sanggawain sapagkat marami tayo, sabi niya, mga minamahal. Kasama ko po yung mag-ina ko, mga minamahal. Unang dalo po namin, mga minamahal, yung aking anak, nabangga ng jeep yan, mga minamahal. 4 na taong gulang po yan, mga minamahal. Yung panganay ko, mga minamahal. Joy Pulat Sulimsong pa lang, mga minamahal. Nabangga yung aking anak ng jeep, mga minamahal. In-announce po yan sa pulpito. At doon po, napatingin po ako, mga minamahal, sa aking asawa, tumulo po yung aking luha. Mga minamahal, sapagkat doon sa Masinloc, mga minamahal, katulad ng aking anak, ganung kalaki na bangga po ng jeep, siya po yung namatay, mga minamahal, nagbulay-bulay po sa akin ito, mga minamahal. Pinuntahan namin sa Bulingit, mga minamahal, basag po yung kanyang noo, dumaan po dito sa kanyang mata, mga minamahal, dito sa kanyang pisngi, bumili po, mga minamahal, yung kanyang katawan sa pagkakabangga po doon sa jeep, mga minamahal. Pinuntahan po ng minamahal ating manggagawa at hapon ipinanalangin po nila, mga minamahal. Andun po yung panalangin nila na daramdam ko, mga minamahal, matamis na presensya ng mahal na Panginoon. Ganun din po, mga minamahal, tumutulo po ang luha ng mga naglilihan sa mga minamahal at siniran po ako, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng pananampalataya, mga minamahal, sa kabaga ng mahal na Panginoon. Inilabas ko po yung anak ko, mga minamahal. Hindi pa dapat ilabas, mga minamahal. Mutang himala ng mahal na Panginoon, yung aking anak, kaagad pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy ako nagdurusa pa rin, mga minamahal, sa karamdaman ko. Binibigyan lang ako ng kaginawan upang makadalo po ako, mga minamahal. 17 years na tinaglay ko po itong karamdaman kong ito. Walang kagalingan yung paa ko, mga minamahal. Walang kagalingan yung puso ko, yung nahirapan ako, yung asma kong grabe, mga minamahal. Hindi kayo maniwala, nagtatanim ako, butas-butas po yung aking paa. Binabalot ko po ng tila yan, kaliwat kanan, makapagtanim lang ako, mga minamahal, sapagkat wala na, naubos na po yung retransmin ko, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko po, mga minamahal, sa pagkikinig nga po na uwang pananampalataya, yung po sinasabing kailangan tanggapin mo siya, magpabautismo sa pangalan ng mahal na Panginoon. Sa pagpapatawad ng kasalanan, mahal na Panginoon, ang bunga ng karamdaman, kasalanan. Ginawa ko po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, noong ako po tumanggap nagpabautismo sa banal na pangalan ng mahal na Panginoon, yung pong aking mga karamdaman na binanggit ko po, mga minamahal, pinagaling lahat ng ating... Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, dear Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Labis ang kagalakan ko, mga minamahal.
Dahil sa kapayapaan, kagalakan, mga minamahal, sa kagalingan ng karamdaman, 3 bis akong dumadalo. Ang sabi ko, pag Miyerkules na, sana Biyernes na, mga minamahal. Dahil ang pakiramdam ko, mga minamahal, napakaigsi ng oras sa maghapon, mga minamahal. Yung kapayapaan, kagalakan, bigyan ng mahal na Panginoon, na naranasan ko sa buhay ko, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, ako rin po, mga minamahal, pinagaling pa ako ng mahal na Panginoon, binago din pa ako ng mahal na Panginoon. Praise the Lord, man. Talamak akong sabungiro, mga minamahal. Ang dami kong sasabungin, mga minamahal. Mga nagdidirbik kasi po ako, mga minamahal. Ang dami kong sasabungin. Walang makapag-aalis sa akin ito, maliban lang kung ako'y mamatay. Kamatayan lang po makapag-ihiwalay sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dahil kinabagan ako ng mahal na Panginoon. Yung aking mga manok, mga minamahal, na napakarami po yan, mga minamahal. Nanaginip po ako, mga minamahal. Ang aking panaginip, mga minamahal, ninanakaw po yung aking mga manok, mga minamahal. Gusto kong bumangon kasi hindi ako makabangon. Tumigas po ako, nanigas po ako, mga minamahal. Alam niyo po, kinabukasan, mga minamahal. Yung aking mga kulungan, mga minamahal, lahat nangawala na po yung aking mga manok, mga minamahal. At doon po naramdaman ko, mga minamahal, na ayaw ko na pong magsabong, mga minamahal. Yun po ang kapamaran ng mahal na Panginoon, na binago niya po ako. Talamak akong lasinggiro, lahat ng bisyo na lalaki na sa akin, mga minamahal. Ngunit salamat po sa mahal na Panginoon. Kinabagan po ako, pinagaling yung aking karamdaman, binago yung aking buhay, mga minamahal. Nais ko po, mga minamahal, na kung gaano ang pagmamahal niya, mga minamahal, sa mga tao, mga minamahal. Alam niyo po, unang ginawa na himala na mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Alam niyo po yung manok, mga minamahal, na nasudyum po. Lahat ng manok na nasudyum doon, patay po lahat. Kinuha ko yung manok ko, mga minamahal. Nasudyum patay, mga minamahal. Dahil mag-aalay po ako ng pag-aayon o kinabukasan, mga minamahal, ang Wednesday, mga minamahal. Sabi ko, huwag niyong ibigay yung manok dyan sa mga naglalasing na yan at wala pong patawad kung lasinggiro talaga kahit po na sudyum niyang kakainin po nila. Alam niyo po yung manok po na napakalaki po noon, mga umaga po, mga minanamatay na sudyum, nilagay ko sa tiklis. Hapon po, mga minamahal, tinignan ko yung manok ko, patay po yan, nilalanggam na. Sinabi ko, huwag niyong itabon yan, bubuhayin ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, kinabukasan, mga mag-aalay ako ng pag-ayo, isang araw na lumipas, andun sa tiklis yung manok ko, mga nilalanggam, mga minamahal. Sinabi ko, bubuhayin ng mahal na Panginoon yan. Ang mahal na Panginoon ay may gawa noon, mga minamahal. Alam niyo po, nung nag-ayuno ako, iniwanan ko yung manok ko, mga minamahal. Kung makikita po yung kinatay, ganun po ang itsura niya, mga minamahal. Pagkatapos ko, habang ako nag-ayuno, mga minamahal, nakikita ko, mga minamahal, sa panaginip ko yung manok, mga minamahal na patay na andun sa kulungan, kumakain, mga minamahal. Pagkatapos ng pag-ayuno ko, pag-uwi ko, mga minamahal, manok po ito, mga minamahal, hindi tao, binuhay ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ko, Praise the ang Lord, tao ba hallelujah. kaya, mga minamahal, Glory to na God, espesyal na hallelujah. nilikha ng mahal na Panginoon. Yung hayop, binubuhay niya, mga pinapagaling, mga minamahal. Maraming himala ang ginawa ng mahal na Panginoon sa akin. Ang dami po, mga minamahal, kapurihan lang po sa kabagan ng mahal na Panginoon mula sa panalangin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. First time ko din mag-alaga ng 2 baboy, mga minamahal, magmula biik hanggang sa lumaki na po ito, mga minamahal. Nagkaroon po ng grabing sakit, mga minamahal, dun sa lugar po namin. Yung mga nag-aalaga ng baboy, mga minamahal, marami silang alam, mga minamahal, nag-injeksyon, gamot, kaso nangamatay at matindi nga po yung sakit ng baboy, mga minamahal. Lahat ng kapitbahay namin, nangamatay, mga minamahal. Alam niyo po yung 2 baboy sa akin, hindi ako marunong mag-alaga ng mga gamot. Mga minamahal, naroon po, mga minamahal, yung aking 2 alagang baboy, andun na po, violet na, mga minamahal. Nakalupasay na po sila, mga minamahal. Alam niyo po ang aking ginagawa lamang, mga minamahal. Pagkatapos ko magpuri, puntahan ko sa kulungan. Bukas na po yun, mga kulungan. Sabi ko, sa pangalan ni Jesus, lumakas ka, mabuhay ka. Kinabukasan, mga minamahal, galing ng gawain, pagdating ko ito, nililihan ko, mga minamahal, mula sa panalangin natin, minamahal, magulang natin sa bala Panginoon. Lumakas ka, mabuhay ka sa pangalan ni Jesus. Isang madaling araw, pagkatapos ko magpuri, pupuntahan ko po, yung aking baboy, mga minamahal, ay ililiyans ko po, mga madaling araw po, mga minamahal. Alam niyo po, ang sumalubong sa akin, mga minamahal,
Dalawang baboy na nagwawala, ibinangon ng mahal na Panginoon. Dalawang baboy na nagwawala, sabay po sila mga minamahal na pinagaling ng mahal na Panginoon. Gaano Praise pa the kaya ang Lord. tao, Glory to God. mga Hallelujah. minamahal, kung ang tao'y magpapakumbaba lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon, walang imposible, mga minamahal. Alam niyo po yung mga kapitbahay, nagtaka sila, nakita nila mga nililians din nila mga minamahal yung kanilang mga hayop sa pangalan kung ano-anong pangalan, mga minamahal. Ngunit alam ko, mga minamahal, hindi po gumaling. Napakarami po, mga minamahal, maigsi po yung oras natin, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat tanging sa ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpapatuloy ating po beloved Elder Brother Zaldi de Guzman. Salamat sa ating mahal na Panginoon. At habang naghahanda po ating pong beloved children's choir, tayo po tumayo magpuri sa mahal na Panginoon. Amen. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan. Mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. Ngayon iyong narinig, ibig na inaawit. Sana tayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig ay iyalan. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Ay mayroong tutunguhan, mahirap kung mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya kung iyong ibig, buhay na walang hanggan. Si Jesus lamang ang lapitan. O si Jesus ay darating na, kapatid na karaba. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Sapagkat langit sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. At tayo po minamahal ay manatiling nakatayo ating samahan sa mabupuring awiti iyalan ng Kupunan Choir para lamang sa ating Diyos sa buhay. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord.
Hallelujah, hallelujah. His love for me, oh, His love for me. Praise the Lord. Hallelujah. The sun sets free, oh, is free indeed. I'm a child of God, yes I am. His ransom, His grace runs to see Jesus died for me. Yes, He died for me. The sun set free. Oh, it's free indeed. I'm a
Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamalapay noon. God bless. Papuring awitin niyan. God bless ating po beloved children's choir. Praise the Lord. Amen. At sa mga magulang na tahan, kayo po ay may mga anak po na sa ganitong edad, ay mas mainam po na kung gusto po ninyo na sila po ay magamit bilang mga awit sa basang malapay noon, ay kayo lamang po ay lumapit makapag-usap sa ating beloved sister information, sapagkat sabi nga ng Biblia, napakaganda at napakahalagang bagay na habang bata pa, isang tao ay maitrain na po sa ayon sa landas na nais ng malapay noon na kanilang tahakin, dahil sa kanilang pagtanda, ang mga batang ito mga minamahal kapag namulat sa gawain ng malapay noon, ay sila po ay malapit sa gawain ng malapay noon mga minamahal. Tayo rin ang makinabang bilang mga magulang. Amen. Tandaan natin mga minamahal, tayo pong mga magulang ay tumatanda. Amen. Napakalagang bagay na sa ating pagtanda, yung ating mga anak ay dalhin pa rin tayo sa gawain ng malapay noon. Amen. Praise the Lord! Palapakan natin ang ating Diyos na buhay. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy na sa mga buhay. Pag hindi pinagpalang patuto, kung handa na po ating beloved sister Eliza Munda Cruz, ating pong pakinggan kung paano sila pinagpalang ating malapay noon, at maganda po ating beloved youth and singles choir para sa kanilang papuling awitin sa ating pinakamamalapay ng Jesus. Amen. Narito po ating pong beloved sister Eliza Munda Cruz, ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinagpala ng malapay noon, paano silang nakikilala sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay bumabati po na magandang umaga po sa lahat po natin mga beloved brethren, sa lahat po natin mga beloved elders, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nir, at sa kanila pong beloved daughter, at dobling paggalang po sa atin pong beloved evangelist pastor Weldy Estrada Almeida at sa kanya pong beloved family. And we always remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor Lina C. Almeida, at ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpupuri po, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil tunay po na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong lahat mga minamahal. Dahil po sa dinami-dami po ng mga tao mga minamahal, isa po kami sa kinahabagan din ng ating pinakamamahal na Panginoon upang amin siya makilala dito mga minamahal. Dahil tunay po mga minamahal, 3 sekta ang aming pinanggalingan noon mga minamahal. Kami din po ay nag-aaral ng banal na salita ng Diyos, ngunit sa kabila po noon mga minamahal, hindi po namin kilala ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na napakabuti po na ating pinakamamahal na Panginoon, dahil amin po siyang nakilala dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry na Diyos na buhay, Espiritu at katotohanan mga minamahal. Tunay na pinapasalamatan ko din po ng lubos ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil yung mga malalalim na lihim ng diablo mga minamahal, hindi po namin alam yan sa pinanggalingan namin na reliyon, ngunit napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon, dahil po sa Jesus Miracle Crusade, ang mga tinirang po na ating pinakamamahal na Panginoon na kanya pong beloved pastor, ang ating beloved evangelist pastor Weldy Estrada Almeida, at ang ating pong beloved ordained preacher Brother Boboy Nir, at ang kanila pong mga beloved elder ay tunay po na nagturo po sa atin ng katotohanan na ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagsamba sa diablo mga minamahal. Tunay po nung nalaman ko po ito mga minamahal, kahit na anong pag-invite po sa akin ng aking mga beloved loved ones na bumalik po kami sa aming pinanggalingan na reliyon, hindi na po kami bumalik na aking pamilya mga minamahal. Tunay po nung una po mga minamahal, nandyan po yung galit po nila sa amin mga minamahal, dahil hindi pa po nila alam ang katotohanan. Ngunit napakabuti po na ating pinakamamahal Panginoon, dahil yun po ang paraan ng Diyos para magpatuto po sa kanila na ang nagpagaling sa akin na ako po'y may karamdaman na chronic depression, demon possessed, na babalik po ako mga minamahal dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoon, dahil nung ako po ay may karamdaman mga minamahal, ibig ko na pong tapusin ang aking buhay, dahil ang sakit ko po noon mga minamahal ay chronic depression, demon possessed, na babalik po ako mga minamahal. Tunay po na hindi po ako napagaling ng doktor at ng gamot mga minamahal. 3 sekta ang aking pinanggalingan mga minamahal, sa Roman Catholic, sa El Shaddai at sa Couples for Christ. Tunay po na ako din po ay nagsisisi sa mga pinanggalingan ko po na churches mga
mga minamahal, ngunit hindi po talaga tumugon ang ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa ako'y dumalo mga minamahal sa dalawang church, mga minamahal sa Marriage Encounter Group at sa ibang iglesia ng Diyos. Kami din po ay nag-aaral ng salita ng Diyos doon mga minamahal. Nakasuot kami ng may kabanalan mga minamahal. Tunay po na sa pangangaral po ng salita ng Diyos doon mga minamahal ay kasama namin ang mga Diyos-Diyosan. Ibig sabihin po mga minamahal, hindi pa po nabuksan yung mata ng mga ngaral doon mga minamahal. Unlike dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tunay po na binuksan po na ating pinakamamahal na Jesus ang mata po ng mga bilabad mangaral, ang mga bilabad brethren na dumadalo po dito mga minamahal. Tunay po na nagsisisi po ako doon mga minamahal. Hindi po ako pinagaling na ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa iba't ibang albularong aking pinupuntan mga minamahal na sumasangguni sa Diyos-Diyosan. Hindi po ako napagaling ng albularong mga minamahal. Hanggang sa ako'y nagpatuloy na nakinig ng banal na salita ng Diyos sa radyo at sa TV mga minamahal. Tunay po na sila din po ay born again Christian. Isus din po ang pangalan ng Diyos mga minamahal. Habang nangangaral po ang mangangaral sa TV mga minamahal na born again Christian, tumboy po ang nangangaral mga minamahal. Tunay po na hindi pa po siya nabago na ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na hindi po tumugon na doon ang ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang sa patuloy kong pakikinig ng banal na salita ng Diyos, tunay po na ako din po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakinggan ko po ang kanyang banal na gawain sa radyo mga minamahal sa Jesus Miracle Hour. Tunay po na napakinggan ko po ang mga beloved brethren na nagpapatotoo mga minamahal. Sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus at nag-provide po ng trabaho ang mahal na Jesus sa mga beloved brethren, mga minamahal na dati-rati mga minamahal nung hindi pa daw po sila nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, wala silang trabaho mga minamahal. Ngunit nung napakinggan po nila ang banal na gawin ating pinakamamahal na Jesus, sila po ay tumanggap, nagsisi at nagpabautismo mga minamahal. Tunay po na sila po ay pinagkalooban ng trabaho mga minamahal. Labis po ang pagpapasalamat ng mga beloved brethren na aking napakinggan sa radyo mga minamahal. Tunay po na sa radyo mga minamahal ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoon bilang Diyos at tagapagligtas ng aking buhay. At ako po ay nagsisi mga minamahal. At ako po ay pumunta po dito po sa may dako po ng San Carlos City, Pangasinan mga minamahal noong December 17, 2008 upang magpabautismo sa tubig sa kanya pong banal na pangalan. Tunay po na sa midweek service na yun mga minamahal, sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus ang aking karamdaman na chronic depression, demon possessed na babaloy. Tunay na totoo po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil ako din po ay walang ininom na gamot mga minamahal. Tandang-tanda ko pa po noon mga minamahal, grabe po ang aking kagalakan dahil ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil mula po nung kami kinahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, nakilala po namin siya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kapag nagkakasakit po kami na aking pamilya mga minamahal, hindi kami pupunta sa doktor o sa albularyo mga minamahal. Hindi rin po kami umiinom ng gamot. Dahil po sa una pong panalangin ng ating beloved pastor, Will Estrada Almeida, kabalikat po na ating mga beloved pastoral workers, ang sakit namin na aking buong pamilya, ito po ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Napakalaki pong pagpapala mga minamahal dahil nung hindi pa po namin kilala ang ating pinakamamahal na Jesus, kapag may sakit po ang aking beloved husband mga minamahal, grabe po ang kanyang takot. Gusto niyang pumunta po noon sa albularyo at sa gamot mga minamahal. Subalit nung kami po'y kinaba na ating pinakamamahal na Jesus, totoo po ang ating Diyos na nagpapagaling mga minamahal. Tunay po na sa panalangin po mga minamahal ay pinapagaling na po tayo ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ito'y labis kong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung hindi pa po namin siya kilala dito mga minamahal, balisang-balisa po ako pag may sakit kami mga minamahal. Yung aking beloved daughter mga minamahal, kahit may sipon pa lamang po siya noon mga minamahal dahil may asma po ang kanyang beloved kuya. Pinapainom ko po siya ng gamot dahil ayaw ko po siyang matulad sa kanyang beloved kuya mga minamahal. Ganon po ang aking pagkabalisa mga minamahal dahil hindi ko po kilala ang ating pinakamamahal na Jesus. Subalit nung nakinahabagan po kami mga minamahal, kapag nagkakasakit po ang aking beloved daughter at ang aking beloved son, tunay po na dumalangin ka at magsisi. Sabi ko po, tunay po na magsambit ng hallelujah, praise the Lord. Tunay po mga minamahal, pinapagaling po sila ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide po niya ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil iningatan din po kami ng aking pamilya nung lumindol po mga minamahal dahil po mga minamahal,
tunay na pinapasalamatan ko pong ating pinakamamahal Panginoon dahil nung lumindol po mga minamahal, lumabas po ako sa bahay namin mga minamahal, tunay po mga minamahal, basa po yung floor mga minamahal. Tunay po na nadulas po ako mga minamahal. Nasaktan po yung aking kuko mga minamahal. Nung tinignan ko po sa labas mga minamahal, naalis po yung isang kuko ko po mga minamahal. Tunay po na grabe ko pong lungkot noon mga minamahal kapag nakasakay po ako noon sa tricycle upang dumalo sa banalagawan na ating pinakamamahal Jesus na dumadalangin po ako sa ating pinakamamahal Jesus na pagkaluban po niya ako ng bagong kuko mga minamahal. Tunay po na tinugon po ito ng ating pinakamamahal Jesus dahil sa unang panalangin po ng ating beloved pastor mga minamahal. Bagamat nadulas po ako mga minamahal at naalis po yung aking kuko, nandoon po yung dakilang pag-ingat na ating pinakamamahal Jesus dahil hindi po nauntog yung aking ulo mga minamahal. Dahil tunay po mga minamahal, nung nakapanood po ako sa TV mga minamahal, mayroon pong isang babae mga minamahal na lumabas po sa kanilang bahay mga minamahal, nauntog po yung kanyang ulo mga minamahal, namatay po mga minamahal. Tunay po na kahabag-habag po mga minamahal, kahit labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamamahal Jesus sa dakila po niyang pag-ingat sa aking pamilya mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus sa pagpapaaral din po niya sa akin pong beloved daughter. At pinapasalamatan ko din po ang karunungan na ipinagkakalo po sa kanya pong pag-aaral. Pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus dahil nag-provide din po siya ng uniform na aking beloved daughter bilang isang youth choir. At ganun din po na pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus dahil tunay po na may nagbigay din po sa kanya ng necktie mga minamahal. Pagpalain po sila na ating pinakamamahal Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal Jesus. Tunay po mga minamahal, tinutulungan din po niya kami na mag-alaga po sa akin pong beloved na ina mga minamahal. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus sa kanya pong dakilang pag-ingat sa atin pong beloved evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeida, sa kanya pong beloved family, sa buong Iglesia ng Diyos. At pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal Jesus sa pag-ingat po niya sa akin pong mga beloved loved ones. Hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang po sa atin pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, Praise the Lord, Hallelujah, amen. praise the Lord. God bless sa pinagpapalapatan ni ating mobile sister Eliza Muda Cruz. Salamat sa ating Panginoon sa pagbabago ng buhay sa ating mga kapatid. Siya po ay may chronic depression, subalit nariyan na makilala yung Panginoon. Yan po ay pinagaling ng Panginoon. Amen. At tayo po mga minamahal ay umawit muna sa ating Panginoon habang naghahanda ating beloved the youth choir. Amen. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ito, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay malapit na at kami iyong kukunin na, at amin ka na magkikita, at kayo ay magsasama. O lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Okay, sarap umawit, awitin pagkalangin puso mo. Praise the Lord! Hallelujah! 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 Ay, puri sa ating malapayang mga minamahal. Hallelujah! Praise the Lord! Pagkat ang magdama mo sa iyong inawit, nagpupungin pati ang hel sa langit sa buwan. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Glory, glory! Mga awiting pagkalangit, sa iyong nakilaan, Tumbasan ang mga awiting nakasanlibutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon masigla at masaya, magmula lang si Jesus ay makilala.
yaman mula nang si Jesus ay makilala. Si Jesus ay makilala. Magmula nang si Jesus ay makilala. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Puri natin pinakamapalapay noon at ating pong samahan sa paboring iawitin iyalan ng kupunan kwal para lamang sa ating pinakamapalapay noon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, ating pong beloved Youth and Singles Choir. Amen. Praise the Lord. Every
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin po ka Diyos. Kumamalapit. Tuloy natin gamitan natin dakilang Diyos. Habang siya'y kumikilos sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Huwag nating sayangin ang pagkakataon. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po tayo pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. God bless po, beloved choir. Maraming pong salamat sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po, mga minamahal. Amen. Patuloy po tayong sinasamahan, mga minamahal. Amen. Sa mga hindi pa po na nakadama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, sikapin po natin, mga minamahal. Amen. Tayo po ay laging binibigyan ng pagkakataon ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Meron po tayong congregational singing, beloved adults choir, beloved children's choir, beloved youth and singers choir. Dalawa na lamang po, mga minamahal. Beloved Jesus Finest Generation choir. At pagkatapos po ng ating pong preaching, meron pa pong altar call. Mga minamahal, kailangan, mga minamahal, sikapin po natin, mga minamahal. Amen. Kung pagkatapos po ng altar call, hindi pa rin po natin nadama ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos, uuwi tayo, lulugo-lugo, mga minamahal. Amen. Talunan tayo, mga minamahal. Kailangan sikapin po natin lahat po. Amen. Lahat po. Kailangan makadama ng matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! At tayo na po'y magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Atin na pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Amen. Atin pong pakinggan, ating pong beloved kapatid, mga minamahal, sa kanyang pasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sundan po siya ng ating pong beloved sister Trixie Ann Bigaong. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang pinakabataas na pagpupuri, pagwalat, pagdadakila, nakukulang sa atin ng isang Diyos. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinapapot ko pong dubling pagalang po sa ating beloved, Honorable Mahal Pastor Wilde Estrada Almeida at ating inaalala
ginintuan aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako po'y bumabati rin sa family Almeida Children. Ganon din sa lahat ng manggagawa, ganon din sa lahat ng mga elders, ganon din sa lahat ng mga pastoral workers. At bumabati rin ako sa ating beloved pinanguna ng ating ordained preacher, Brother Buboy Nair, at ganon din sa kanilang nag-iisang anak na si Divine Nair. Ako po ay bumabati sa inyong lahat, mga baguhan o datihan. Welcome po kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil nabigyan po na naman ako ng pagkakataon na purihin, pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nung unang dalo ko dito sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tinanggap ko po, pagkatapos po ng gawain, ako po ay dali-dali na nagpabautismo sa pangalan ni Jesus. Alam niyo mga minamahal, nung ako'y bautismo ng mga minamahal, ako po ay alanganin mga minamahal dahil 2 buwan po ako nang dinaliligo mga minamahal. Halos butot balat na ako nung dumalo ako sa dito sa banal na gawain ng ating Panginoon Jesucristo. Alam mo mga minamahal, sabi ko sa lahat ng mga magagawa, paano yan mga kapatid ko, ay 2 buwan na hindi ako naliligo, ay ang lakas po ng ulan po noon mga minamahal. Tanda-tanda ko po mga minamahal. Sabi ko, alanganin pa ako dahil siyempre hindi ako naliligo ng malamig. Alam mo yung mga minamahal, huwag kang matakot tatay, sabi sa akin. Alam niyo sabi sa akin, kasama niyo ang pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo mahal, nung ako'y lumubog na, alam niyo yung tubig, pakiramdam ko mainin mga minamahal. Kaya labis-labis akong nagpapasalamat sa Diyos na buhay dahil ako'y pinag-ingatan sa tulungan abang. Alam mo mga minamahal, dakila ang Diyos dahil ating pinaglilingkuran. Totoo ang ating Diyos buhay. Buhay ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo mga minamahal, ito, kuminsan, alam mo yung mga minamahal, dahil itong stroke ko, sabi ng doktor ko, dahil ang doktor ko, 3 mga minamahal. Ang sabi sa akin, tatay, yung stroke mo, galing sa utak mo yan, sabi sa akin. Salamat ka tatay dahil nakarating ka dito sa ospital. Sabi ko sa doktor, alam niyo dok, sabi ko, kasi po ay nakilala ko ang tunay na Diyos na buhay kako, kaya tulungan abag niya, hindi ako pinabayaan kako. Kaya labis ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, kung sino ba na hindi nakikilala sa akin dahil alam niyo mga minamahal, ang unang sakit ko mga minamahal ay puso mga minamahal. Sabi ng doktor mga minamahal, ito palang ating ugat sa puso ay 3 pala. Salamat ka tatay dahil mayroong pang isang natitirang ugat sa puso mo na hindi parado. Kaya labis akong nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil sa patuloy akong dumalo sa banal na gawain niya. Hindi ko namalayan ay pinagaling na ako ng pinakamamahal
Praise the na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, ako'y labis nagpapasalamat dahil magmula nung tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo mga minamahal, laking pasasalamat ko dahil binihisan ako ng may kabanalan. Kaya labis ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil alam niyo mga minamahal, talamak ako ng bisyo nung araw. Lahat ang bisyo nung araw na hindi kaya sa harap ng pinakamamahal na Panginoon Jesus ay inalis at binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ako po ay labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil ito nga dumating ng punto na nadatnan ako ng matinding karamdaman. Talagang hindi ako makabangon mga minamahal. 2 taon ako nakaratay sa higaan. Alos, hinahabol ko rin yung paghinga ko. Ay, hindi ako makatulog mga minamahal. Hindi rin ako makakain. Kaya napakabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade. Sa una't dalangin nating ginagalang na Evangelist Will Estrada Almeida, alam niyo mga minamahal, unti-unti akong pinalalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Alam niyo mga minamahal, nagpupuri, nagpapasalamat ako sa Diyos na buhay dahil sa tulong at habag niya, ako'y Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, sabi sa iyo lagi pinangangaral sa pulpito, mga minamahal, kapurihan lang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, damang-dama ko ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Kaya hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat na uuko lamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po tayo pumalakpak po, mga minamahal ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz, mga minamahal. Amen. Nung siya po ay unang nakakilala sa ating dakilang Diyos, may karamdaman sa puso. Tinaningan na ng doktor, mga minamahal. Amen. Sabi po, wala nang 1 buwan ang itatagal ng kanyang buhay, mga minamahal. Amen. Balit nung siya po, mga minamahal, ay maglingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Siya po ay lubusang pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At dinagdagan po yung kanyang buhay, mga minamahal. Amen. At maging sa oras na ito, mga minamahal, amen, ang ating beloved kapatid, siya po ay na-stroke, mga minamahal. Nung siya po ay na-stroke, mga minamahal, hindi po talaga siya makalakad, hindi makabangon. Subalit sabi nga po, napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Ating beloved kapatid na hindi na po makalakad, pinalakad muli ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Sa unang dalangin ng ating pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung tayo po ay patuloy na dadalo sa gawain po ng mahal na Panginoon, anuman pong karamdaman, meron tayo mga minamahal, pagagalingin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung tayo po mga minamahal ay titigil sa pagdalo, mga minamahal, amen, yung karamdaman babalik at magiging mas matindi, mas malala. Sabi nga po, tigil na tayo sa pagdalo. Pinagpala na tayo, mga minamahal. Amen. Hindi po pwede. Hindi po tayo pwedeng tumigil, mga minamahal. Amen. Bakit po, mga minamahal? Amen. Yung mga material na bagay na, yung lahat na matinatangkilik natin, bonus lamang po yan, mga minamahal. Hindi po yan yung totoong pagpapala. Amen. Ang totoong pagpapala, mga minamahal. Amen. Yung lagi tayong nasa gawain po ng mahal na Panginoon.
yung mainit na pumapalakpak, nagpupuri sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Yan po yung tunay na pagpapala galing sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Sapagkat sinasabi nga po, anytime now, maaring magbalik ang ating dakilang Diyos. Kung ang isang Kristiyano mainit na naglilingkod, laging nagpupuri sa ating dakilang Diyos, pagbalik ng malapenon, sasalubong agad sa alapaap. Amen. Sasalubong sa ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Diyos at tayo na po'y magpatuloy sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Trexian Bigaong. Praise the Lord. Maghanda po ang ating pong mga beloved mga awit. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako man din Praise po the ay Lord. nagpapaabot ng dobleng paggalang at sa ating ginagalang minamahal na Pastor, Wilde Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly assistant pastor, Lina C. Almeda, ganoon din po sa buong Almeda children, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga beloved kapatiran, maging po sa ating mga live webcast viewers. Ako po'y bumabati po na isang mapagpalang magandang hapon na po sa ating lahat. Yun nga po, Amen. muli, Praise the Lord. nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa ginintoang pagkakataon na ito na may bahagi ko muli ang mga kabutihan, ang mga kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa aming buhay. Ito na nga po na una na nga po siya pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus na sa may share ko lamang po, alam niyo po mga minamahal, dati-dati po ang aming buhay ay hindi po ganito hindi po ganito kaayos noon nang hindi po namin siya nakakilala. Doon nga po na andyan, hindi po sa pagbababa sa aking beloved father. Ang aking beloved father po ay talamak na manginginom. Doon nga po na sa mga espesyal na mga okasyon, sa mga Pasko, andyan na hindi po namin siya kasama. Andyan po siya sa mga barkada niya po, nagiinuman po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus nang amin siya makilala dito po sa kongregasyong ito. Tunay nga po, ako po yung nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yung pag-iinom po na aking beloved mother, tuluyan pong inalis na ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Maging din po sa amin po na tunay nga po, isa na nga po rin po ako na may karamdaman pong asthma dyan na tunay nga po na dumarating po sa punto na sa tuwing sinusumpong po ako ng karamdaman ko pong yan, nangingitim na po ang aking bibig, pati po ang aking kuko dahil po sa kukulangan ng oxygen. At dumating din po sa punto na hindi ko po namalayan na habang natutulog po pala ako, ay inatake na po pala ako ng asthma. Andyan na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil tunay na hindi po maikli ang kanyang banal na kamay. Tunay nga po, isa po ang iyong lingkod na mabahaginan ng kanyang banal na salita na malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa may Amen. dako Praise sa the may Lord. kongregasyon na ito na Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami nag-atubiling. Subukan lamang po ito sa isang beses. Andyan na sa isang beses na yan, andyan lamang po ako bilang bata nagmamasid-masid sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung unang beses na po niyan ay nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at hanggang din po sa isa rin po ang bautismuhan sa tubig sa banal na pangalan na ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil sa pagtuloy-tuloy na po palang pagdalo po namin na yan, tunay nga po, unti-unti na pong inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Yung Lord. karamdaman ko pong asma. Hallelujah. Tunay nga po na magmula noon hanggang ngayon, tunay nga po hindi ko na rin po yan na nararamdaman. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Jesus. At lubos ko rin po pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Jesus sa pagpapagaling niya po sa aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong magkabilang breast. Andyan na kinailangan na po siyang operahan dahil kung hindi man po ito maoperahan, maaring ito'y mabulok at maaring ito'y maging sanhi ng kanyang kamatayan. Tunay nga po, naalala ko po noon, bata pa lamang po kami, andyan na, bilang tao, andyan po na nangamba po kami dahil po napakabata pa nga po namin, andyan na naisip, bilang bata naisip po namin paano kung
kami kanyang maiwan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil tunay na hindi niya po pinahintulutan yung maaming mga negative na naiisip. Tunay nga po, bagkos tunay nga po na a week before po ng operation ng aking beloved mother, muli pong sumangguni ang aking beloved father sa doktor ng aking beloved mother na muling magsagawa ng test sa aking beloved mother. Tunay nga pong buhay ang ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Dahil Hallelujah. pagkatapos nung pagsagawa ng doktor sa pagsagawa ng test sa aking beloved mother, andyan na yung nagulit na lamang po kami na i-announce po sa amin ng doktor na hindi na po pala kinakailangan operahan ang aking Amen. beloved mother dahil Hallelujah. yung bukol po pala na nakita po nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Praise Jesus the Lord. dahil Hallelujah. tinunaw ng ating pinakamamahal na Jesus yung bukol na yan. Kaya patuloy ko yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko rin pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya rin pong paggabay sa amin. Tunay nga po na hindi po batid sa atin na napakadaming mga trahedya na andyan na nangyayari sa mundong ito sa mga panahon na ito. Tunay, ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan ang patnubay niya po at tunay nga po masasabi po natin na hindi po tayo kailanman pinabayaan ng Amen. ating pinakamamahal na Panginoon Hallelujah. Jesus. Kaya at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat, ngunit andyan ang patuloy na habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na magamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating pong beloved sister Trixian Bigaong sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Napakapalad po natin sapagkat tayo po ay pinili, mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Amen. Sa pagpili sa atin, mga minamahal, aayusin ng mahal na Panginoon yung ating mga buhay, mga minamahal. Babaguhin, amen, pagagalingin lahat ng mga karamdaman, lulutasin lahat ng problema, gaano tayo kapalad, mga minamahal. Amen. At hindi lang yun, magiging anak pa ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen? Kung nais nating makarinig, mga minamahal, ng mas marami pang patutuo, mga himala ng ating dakilang Diyos, dumalo po tayo sa Friday Overnight Worship, mga minamahal. Tiyak, napakaraming himala ang inyo pong maririnig. Amen? At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapuran at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen? Ating pong ipinagkakalubang buong pagkakataon sa ating pong mga pinagpalang mga awit, Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord.
Our Father,
The Bible says, the weapons of our warfare are mighty through God to the pulling down of strongholds. Something happens when you shout unto God. When you clap your hands, all you people, the foundation shake. The heavens hear your cry. Demons flee at the name of Jesus. Lift up your voice. Every mountain, every chain, every stronghold is coming down. Sword and shield, you are my strength. In this one thing, I am confident. You will fight for me. You are my defense. I will you my sword and shield. You are my strength. This one thing I am confident. You will fight for me. You are my defense. Till the walls fall, till the chains break.
Don't you ever tired of hearing what a fool I've been? Guess I should pray, but what can I say? Oh, it hurts to know 100 times I've caused you pain. The forgiveness sounds so empty when it never change. Yet you say and say I love you still, forgiving me time and time again. It's your something that never lets go of me.
loving me. Sometimes I cry, you must cry too. When you see those broken promises I made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you say and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the worst in me. How I long for your summer love. Gusto mo ang tulad ko, dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba lalapit pa? Maraming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di dapat ibigay mo. Ngunit ika'y nandyan nagmamahal. Mga sarap ko'y limot mo na. Ang akin mo, di mapawi sa puso ko. Nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na noon pa man ako'y mahal mo na. Kahit na minsa'y lumilimot, minsa'y nangangamba, nakikita mo, minsa'y lumuluha. Sa mga pangakong di nagagawa, ika'y nalulumpay. Ang mga pagsusumamo ko'y tila walang saysay. Ngunit ika'y nandyan nagmamahal. Ako'y magiging tulad mo din. Ang magiging di mapawi sa puso mo. Sa tulad ko, pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na. Bilas natin ating mga kamay! Ikasuisin mo! Bilas natin kalagit mo! Ang ating mga kamay na pinagbabaw! Di mapawi sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig na walang hanggan sa akin ay naging ko na inasal. Ang pag-ibig mo di mapawi sa puso ko.
kausap kayo sa ating mga Panginoon. Hindi nyo kayo alay sa sarili. Hindi maramdaman ang nakakabis ni Kristo sa ating mga Panginoon. Thank you, Lord. It's the cheerleaders. Sinasabi ng sweet Holy Spirit. Patuloy natin tabihin ang napakatamis na presensya nating malamig. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can say perfect love, embracing the words in me. How I long for you. Dito sa ating kalagitnaan ang ating mga Panginoon. Nakasupot tayo ng biyaya galing sa Panginoon. Receive the Spirit of truth. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can say perfect love, embrace to lose in me. How I long for stubborn love. How I long for stubborn love. Purihin ka ng Panginoon. Purihin ka, O Diyos. Hallelujah! It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you could stand perfect love, embracing us in me. How I long for your stubborn love. It's your stubborn love that never let go.
the Lord, praise the Lord. God bless you, choir. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and say if there be some wicked ways in me. Let me in the ways, O Lord. Let me in the ways, O Lord. Let me in the ways everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts, and say if there be some wicked ways in me, and let me in the ways, O Lord. Let me in the ways, O Lord. Let me in the ways everlasting. Oh, wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love overflowing. It's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love so amazing, and praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming happiness. The blessing He bestows upon my heart and my life. Oh, I've got to say it loud and clear. I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love overflowing. It's growing, growing in me. What a wonderful, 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 wonderful Lord. We had His love so amazing, and praising my King. Praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving. Maraming salamat. Aming napakabait at pinakamamahal na ba Jesus. Hallelujah. Masayod, hallelujah, na pagkilos sa aming kalagitnaan. Walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless you, choir. Maraming salamat po muli sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hindi natin mababayaran yan pong pagkilos ng ating mahal na Panginoon. Maminamahal kaya sa lahat ng mga kapatiran natin. Kung gusto niyo ma-revive, talagang huwag kayong manood dito sa harapan. Kapag kumikilos ang malapit sa ating kalagitnaan, magsikap kayo diyan sa crowd. Amen. Amen. Magsikap kayong humingi ng tawad dahil ang Diyos, ang ating mahal na Panginoon, ay sagana sa pagpapatawad sa ating mga kasalanan. At talagang ipikit din niyo yung mga mata. Huwag kayong manunood, tumingin kung saan-saan, maminamahal. Ituunin yung mga puso, yung mga isipan sa ating mahal na Panginoon. Magipag-usap kayo upang kayo po at tayong lahat ay mabibiyayaan ng kanyang napakatamis na presensya. Amen. Praise the Lord. Talagang huwag nating sayangin, maminamahal, dahil napakailap ng banal na presensya ng Holy Ghost ng ating mahal na Panginoon. At napakadali lamang yan. Hindi yan ay nananatili. Talagang pinagsisikapan po nating pagsusumamo. Yan ang kailangan. At tayo po'y magpatuloy at isang mapagpalang hapon na po sa lahat ng ating minamahalin ibig na mga kapatiran, ating kapiling sa lingguhang gawain. Narito po tayo ngayon sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, the end time prophet of our loving and living God in His end time. At ganun din, patuloy nating inaalaala ang ating pong mga legasiyang iniwan sa atin ng ating dearly beloved and Honorable Assistant Pastor Lina Comon Almeda, or beloved Mama Dear. At ganun din sa kanilang butihing mga anak, mga apo at mga manugang, magandang hapon po. At sa ating pong mga
beloved workers, beloved elders, ating kapiling sa araw na ito. Sa lahat ng ating mga beloved visitors, welcome po kayo sa ating webcast viewers sa YouTube at Facebook. At sa ating minamahal na mga beloved brethren, ating kapiling sa araw na ito. At tayo po'y nagpapasalamat sa ating mahal na Panginoon at tayo po'y patuloy na binigyan ng kalusugan, kalakasan, binigyan ng magandang panahon para sama-sama tayong sumamba sa ating mahal na Panginoon. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At ayaw po minamahal, narino na sa pagpapaliwanag ng ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandok. Ito po'y mahalaga, maminamahal. Sinabi po ng ikalawang mga taga-Korinto, kabanatang 9, talatang 6, 7 at 8, datapwat sinasabi ko, ang naghasik ng bahagyana ay mag-aani namang bahagyana. At ang naghasik ng sagana ay mag-aani namang sagana. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. At maaring gawin ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay magsisagana sa inyo upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsisipanagana sa bawat mabuting gawa. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, ang naghasik ng kaunti ay kakaunti din ang aanihin. Ang naghasik ng marami ay marami rin ang aanihin. Sinabi ng unang Korinto, maminamahal, Hebreo, chapter 4, verse 2, maminamahal, sabay-sabay tayong pinangaralan nitong pagbibigay ng ating dearly beloved pastor, beloved Mama Dear, ng mga manggagawa. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, hindi lahat pinagpala. Ang pinagpala, maminamahal, ay yung nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan. Amen. Dahil daw, maminamahal, tayo po'y nagkulang ng pananampalataya. Tayo nag-aalinlangan. Napakaliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan. Ang kanyang mga salita ay kanyang pinapangaral through His prophet, His pastor, His teacher, sa mga propeta, sa ebanghelista, ipinangaral itong pagbibigay upang ang mga Kristiyano na nakikinig ay sasagana. Kaya nga sinabi ng Ecclesiastes 12, talatang 13, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Ito daw ang katungkulan ng Kristiyano. Ito daw ang katungkulan ng tao na kinakailangan ang lahat ng kanyang mga tinatangkilik, lahat ng kanyang masumpungang biyaya, lahat ng kanya pong masumpungan, may kabahagi po dyan palagi ang ating mahal na Panginoon. Dahil sa oras na hindi tayo susunod, ang sabi ng Malakay chapter 3, verse 8, maminamahal, ikaw daw ay magnanakaw sa paningin ng Diyos. Tayo daw ay magnanakaw sa paningin ng Diyos. Sabi po diyan, will a man rob God? Ninakawan ba ka ng tao ang Diyos? Ang sabi ng malapang, yes, you have robbed me. Oo, ninakawan ninyo ako. Saan ka namin ninakawan? Sabi ng tao. Ang sabi ng malapay noon, sa inyong ikasampung bahagi at sa mga handog. Ye are gone of my ordinances. Kayo'y nangaligaw sa aking mga palatuntunan. Ito po'y ordinansa, ito'y batas ng Diyos na sa bawat kinikita natin, hindi lahat ay atin. Ecclesiastes 5:19, kunin mo lamang ang sayo, ang sa mahal na Panginoon ay talagang ibigay mo. Dalhin mo dito sa kamalig ng Diyos upang magkaroon ng pagkain sa kanyang bahay. Amen? Amen? Naalala ninyo maminamahal yung mga Pariseo, tinitempt ang ating mahal na Panginoon. Tinanong siya, mahal na Panginoon, Guru, Master, alam namin ikaw ay galing sa Diyos. Alam namin ikaw ay sa Diyos. Nararapat bang magbigay o mag-voice kay Cesar? Ang sabi ng malapay nun, bigyan niyo ako ng pini, yung barya. Pinakuha maminamahal ng malapay ng barya, pinakita. Ang sabi ng malapay nun, sino bang nandito? Ay, sabi ng mga Pariseo na nagtatanong,
Si Cesar. Akala nila, okay na, kay Cesar lang. Ang sabi ng mahal na Panginoon, dahil nakita ninyo sa inyo pong mga barya, si Cesar, ibigay ninyo ang para kay Cesar. Pero ang sa mahal na Panginoon ay sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Hindi pala lahat ay atin. Mayroon pong ibinigay na batas ang ating mahal na Panginoon sa bawat kinikita natin, sa bawat nasumpungan nating biyaya. Dito po tayo sinusukat ng mahal na Panginoon kung gaano tayo kamaging masunurin. Ang kanyang hinihiling, 10 bahagi at handog. Sinabi ng propeta ng Diyos, ang 10 bahagi, 10%, dahil alam naman natin, ang meaning ng 10 bahagi, 10%. Sabi ng propeta ng Diyos, tumbasan ninyo ng another 10% upang masunod ninyo. Dahil ang sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, kung sundin ninyo ang mga utos ng Diyos, pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos, kayo'y pasasaganain. Lahat ng sumunod, pinasagana sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sabi nga ng mga patutuo ng ating mga kapatid na minamahal, bonus na lang ang mga natatanggap nila. Hindi nila inaasahan. Dahil pareho nga tayong pinangaralan, walang-wala nung araw. Amen. Sabi ng ating mga kapatid, pag umuulan, pasok ang ulan sa kanilang mga bahay dahil may mga butas-butas. Kapag umiinit, tagus-tagusan ang araw dahil butas-butas ang kanilang bahay. Kubo-kubo. Pero nung marinig nila ang pangangaral na sa mga matatapat na mga Kristiyano, pinagpapala ng ating mahal na Panginoon, lalo na yung hindi nagbibigay ng maramot o yung maliit, talagang masagana ang kanyang pagbibigay. Yung talagang sunod sa patakaran, sunod sa ordinansa, sunod sa batas ng Diyos. Nung masunod nila, maminamahal, napatunayan naming lahat ng mga sumusunod dito na ang Diyos ay tapat sa kanyang pasabi. Hindi niya inuutos ang kanyang mga salita na babalik na hindi magbubunga sa kanya. Amen. Kung paano daw lalagpak ang ulan at ang niebe para didiligan ang ating mga palay, lahat ng ating mga pananim. Ganon din ang salita ng Diyos. Kapag kanyang sinasabi na magtapat ka, may triple blessing sa pagtatapat. Gagawin ng Diyos ang kanyang mga salita, may triple blessing na ibibigay sa iyo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 blessing po yan. Physical na pangatawan, palusugin ka, palakasin ka kahit may COVID-19, kahit may mga pandemya, amen? Kahit may mga karamdaman, may mga problema, lulutasin lahat yan ng ating mahal na Panginoon. Dahil sabi ng ating Diyos, I am the Lord that healeth thee. Ako ang Diyos na nagpapagaling, amen? Ako ang Diyos na nagpapala. Ang ating Diyos, maminamahal na ating pinagtatapatan ng lahat ng anumang mayroon tayo. Bawat dadaan sa ating tungkod, sa ating mga kamay, kunin natin palagi ang bahagi ng ating mahal na Panginoon. 10 bahagi at handog. Alam na po natin yan, na sa bawat 10,000, ang 2,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Sumasahod ka lang ng 100, ang 20 pesos. Pinid mo na. Pagdating ng Miyerkules, pagdating ng Biyernes, pagdating ng Linggo, ibibigay mo habang ipinapaliwanag ito. Dahil yan ang utos, ordinansa, batas ng Diyos na sa bawat ating mga tinatangkilik, sundin natin. Tingnan niyo po yung mga sumusunod. Sabi ng ating mga kapatid sa Metro Manila, ang aming buhay nung araw, nang babasura lang kami. Kapag may nakita kaming pagkain sa basurahan, iniinit lang namin yan. Dahil wala kaming makain. Iniinit naman kapatid natin para may makain sila. Mga basuriro, mga basurira. Narinig namin ang susi ng pagpapala. Sinabi ng mahal na pastor, sinabi ng mga tagapagpaliwanag, ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay ng 10 bahagi tandog ng may katapatan. Sumunod sila, maminamahal. Kanilang sinunod, ang sabi nila, tapat ang Diyos sa kanyang pasabi. Ngayon, pabalik-balik na lang kami ng Amerika. Nakakarating kami ng London, sabi ng ating mga kapatid na ito. Ibig sabihin, maminamahal, totoo ang pagbibigay dito sa atin. 4 na taon, dinanas natin yung pandemya. Pero yung ating kapatid, ang sabi niya, nung walang pandemya, kahit 50 square meter lang, square meter, ay para lang mayroon kaming tatayuan ng aming bahay.
Hindi kami nakakasumpong. Pero kung kailan nagkaroon ng pandemya, nakabili kami 800 square meter para aming pagtatayuan ng bahay namin. Kung kailan maminamahal nagkaroon ng pandemya, grabe pa, may bagyo, may mga baha-baha pa, pinasagana tayo. Bakit? Dahil masunurin tayo sa batas ng Malapaynon patungkol sa pagbibigay. Kaya nga sinabi ng 2:13, maminamahal, ng Roma, hindi yung nakikinig at hindi ginagawa ang pinagpapala. Yung nakikinig plus ginagawa ang kanyang napapakinggan. Sila, tayo, ako, ikaw, na sumusunod ang pinagpapala. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Kaya maminamahal, walang mawawala. There's nothing to lose but everything to gain. Amen. Amen. Wala pong mawawala kung kayo'y magtapat, kung tayo magtapat, kung di tayo po'y makinabang. Yung aking uncle maminamahal, diyan sa Baybay Liti, lagi kong kinukwento sa inyo, magtanggalan, grabe pa yung kanya pong school attainment, grade 6 lang siya, kalaban niya ay talagang college graduate. Ang sabi ng patakaran sa napakalaking eskwelahan, yun lamang kukunin ay nakapagtapos ng 4 na taong kurso. Isya grade 6 lang. Sabi namin sa uncle ko, magtapat ka lang uncle, ibigay mo yung ikasapong bagit handog, tapat ang Diyos, hindi ka tatanggalin. Isa lang ang mananatili, 2 na lang silang natira. Yung isa, graduate ng 4-year course, siya grade 6 lang. Siya may Diyos, nagtatapat siya sa Diyos niyang pinaglilingkuran. Yung isa, may Diyos nga, pero hindi nagtatapat at hindi pa nga kilala siguro ang Diyos. Nung tinawag sila sa admin, nung pumunta sila, ang sabi ng admin nila, ikaw, Manuel Kumon, ang mananatili. Ikaw ang mananatiling driver ng ating presidente ng BISCA, Visayas College of Agriculture. Imagine! Bakit? Dahil sa pagtatapat. Diyan sa Middle East, narinig ninyo. Grabe yung mga patutuo. Just to convince us. Totoo ang pagbibigay. Ito talagang susi ng pagpapala. Hindi ka makapasok sa bahay. Hindi ka makapasok sa langit kung wala ito. Amen. Amen. Yung pangatlo, even as thy soul prospereth, may prosperidad, may prosperity. Kapag ikaw ay maging tapat, may katiyakan ka sa iyong kaligtasan. Pero kung hanggang ngayon, ikaw ay alanganin, nagdadalawang isip, hindi mo binibigay, minsan ipinagkait mo yung iyong ipagkakaloob, hindi ka consistent, tuloy-tuloy. Lalo na, sumasahod ka monthly, may natatanggap ka galing abroad, talagang may kinikita ka, at susunod ka lang kapag nakumbinsi ka. Pero kapag hindi ka na, nakakalimot ka na, hindi mo na binibigay. Maminamahal, huwag mong pag-alinlanganan itong mga utos na ito ng mahal na Panginoon. Dahil hindi ito utos ng mahal na pastor, hindi ito utos ni Brother Buboy, utos ito ng ating mahal na Panginoon na tayo po ay kinakailangan, obligadong gumanap, sumunod, isagawa. Amen? Amen? Nakatanggap ka ng pagpapala. Ito'y mga canned goods, mga towel, lalo na birthday mo o ano mga okasyon, mayroon kang natatanggap, i-convert mo po yan. Lahat po ng ating mga tinatanggap. Sinabi ng Leviticus 27:30, even the seed. Yung pong talagang ipinupunla mo, kuhaan mo pa ng ikasampung bahagi tandog. Kaya, kailangan maminamahal, talagang sumunod ng 100%. Mga bata, mga anak natin, turuan na natin habang bata pa sila para madala nila habang silang lumalaki. Kapag nagagawa natin ito at nagagawa nating mga anak, maminamahal, walang imposible. Totoo nga. Kung ang mga pagpapala natin nakamtan ngayon, nakita natin mga pagpapalang mga bahay, sasakyan, mga lupa, tagumpay ng ating pag-aaral, akala tuwang-tuwa na tayo, hindi ka matutuwa, maminamahal. Yung mansyon sa langit na ipiniprepare sa iyo ng mahal na Panginoon, ating matatanggap. Amen? Masigit po yan. Amen? Wala kang natatanggap dito, wala pa tayong pagpapala dito, pero nangako sa iyong mahal na Panginoon, pagtunog ng trumpeta, sasalubong ka, magmana ng langit at buhay na walang hanggan, sa piling ng mahal na Panginoon, ang daanan mo, ginto, ang salamin ng bahay mo, puro diamante, diamond. Pinag-aawayan yan, pinag-hahanap yan dito sa mundo, pero doon naman sa iyong pupuntahan bilang mga anak ng Diyos. Iyong iyo,
yung tahanan mo, iyong-iyo, yung inihanda ng ating mahal na Panginoon. Ang pagbibigay ay pag-iipon ng kayamanan sa langit. Sinabi mismo ng 3:16, 17, 18, mayroon tayong Book of Remembrance. Nag-iisip tayo, makinabang lang, mga pastor, brother Buboy lang, mga manggagawa. Huwag kang mag-isip ng ganyan. Mayroon pong Book of Remembrance ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng iyong binibigay, gaano man kaliit yan, gaano man kalaki, sulit po yan. Talagang mayroon pong matinik na accountant ang ating mahal na Panginoon sa langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi atin ang ikaputandog. Yan ang reminder ko. Reminder naming nagpapaliwanag dito. Ang ika-10 bahagi tandog ay pag-aari ng mahal na Panginoon. So, kinakailangan ibigay natin upang masunod natin ng 100% ang kanyang mga pinag-uutos. Narito po, ating beloved elder, Brother Saldi D. Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob nang yan ay basbasan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.